Tayo po muna pumalakpak ng malakas sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Hallelujah! Ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsamba ay nauupo lamang po sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen? Ating pong ipinapaabot ang dobling paggalang, pagrespeto sa ating pong mahal na magulang. Amen? Sa Panginoon, na lagi po nating inaalala ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin ng ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda at ng ating pong dearly and beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeda. Magandang hapon na po sa mga beloved children, to the whole beloved Almeda family, at maging sa ating pong mga beloved elders na ating pong kapiling, ating mga minamahal mga beloved pastoral worker, amen, sa pangangasiwa po ng ating pong beloved ordained preacher, Kuya Bubonier, at maging sa kanilang pong beloved daughter, beloved ating Vincier, at sa ating pong mga minamahal mga bisita, amen, ating mga minamahal mga beloved viewers sa ating pong Facebook live streaming and YouTube channel, sa ating pong lahat na narito, isang mapagpalang hapon po sa ating lahat sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Ngayon po ay araw po ng Miyerkules, ating pong midweek service, at tayo po ay pinagpalang lubos ng ating dakilang Diyos sapagkat muli tayo po mga minamahal, amen, ay patuloy na binibigyan ng pagkakataon ng ating dakilang Diyos na atin siyang mapapurihan, mapasalamatan, sambahin sa Espiritu at katotohanan. Dito po sa aklat po ng mga awit, Kabanata po ay 92, talatay 1 hanggang 2, isang mabuting bagay ang magpapasalamat sa Panginoon at umawit ng mga papuri sa iyong pangalan o kataas-taasan upang magpakilala ng iyong kagandahang loob sa umaga at ng iyong pagtatapat gabi-gabi. Isang mabuting bagay, mga minamahal. Amen? Nais ng mahal na Pinoon na tayo po, mga minamahal, ay matutong magpasalamat sa Kanya. Amen? Sapagkat dito po sa aklat po ng unang Tesalonica, Kabanata 5, talatay 18, sa lahat ng mga bagay ay magpasalamat kayo, sapagkat ito ang kalooban ng Diyos kay Kristo tungkol sa inyo. Ito po pala, mga minamahal, amen, will of God. Ibig sabihin, ito po yung kalooban ng mahal na Pinoon, utos ng mahal na Pinoon, na dapat tayo po, mga minamahal, amen, ay magpapasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Lalong-lalo na po, mga minamahal, amen, sa milyon-milyon, bilyon na tao sa buong mundo, isa tayo sa tinawag pinili ng mahal na Pinoon. Yung ating mga karamdaman, pinagaling ng mahal na Pinoon. Mga minamahal, mga bulag, nakakita, mga pipi, nakapagsalita, bingi, nakarinig, mga pilay, pinalakad, ketong nilinis ng mahal na Panginoon. Amen. At binagong lubos yung ating mga buhay, mga minamahal. Amen. Na dati-rati tayo, mga minamahal, amen, ay mga punong-puno ng bisyo, mga minamahal. Amen. Talagang talamak sa pag-inom ng alak, sa paninigarilyo, sa pambababae, mga minamahal. Amen. At yung iba sa atin, mga minamahal, pusakal na magnanakaw, mamamatay tao. Subalit binagong lubos ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen? Kahit sinasabi ng banal na kasulatan, sa kabutihan na ginawa sa atin ng mahal na Pinoon, sa pagpapala na naatanggap natin, na patuloy natin nararanasan, tinatanggap hanggang sa mga oras na ito, mga minamahal, ang sinabi ng ating mahal na Pinoon, kailangan matuto tayong magpasalamat, mga minamahal. Amen? Kahit sinasabi bilang pasasalamat sa ating dakilang Diyos, tayo po ay dadalo ng Miyerkules, Biyernes at Linggo. Na huwag po nating pabayaan yung ating pagkakatipon, mga minamahal. Amen? Na lalo na, mga minamahal, na mamalas natin, na malapit ng pagbabalik ng mahal na Pinoon. Kaya tayo lalong mag-aralan ang bawat isa. Ibig sabihin, mga minamahal, amen, nalalapit ng pagbabalik ng mahal na Pinoon, lalo nating pag-aralan kung anong kalooban ng mahal na Pinoon, mga nais niyang ipagawa sa bawat isa sa atin, mga minamahal. Amen? Kahit, mga minamahal, wala tayong ibang gagawin sa araw na ito, kundi ang ating purihin ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Kasama sa pagpapasalamat, ang pag-awit ng mga papuri, sinabi ng ating binasa. Amen? Umawit ng mga papuri sa iyong pangalan o kataas-taasan. Amen? Sa pagpupuri, may kapangyarihan po, mga minamahal. Amen? Sa langit, ang mga anak ng Diyos hindi tumitigil sa pagpupuri sa mahal na Panginoon. Patuloy yan, mga minamahal.
Ni isang segundo hindi tumitigil, diretso ang pagpupuri sa langit, mga minamahal. Kahit kung tayo magpupuri, mga minamahal, amen, mananahan sa atin ang mahal na Pinon. Ang kanyang Santong Espiritu, ibubuhos niya sa ating kalagitnaan, mga minamahal, na siyang ating pinaka-aasam-asam, mga minamahal. Amen? Kahit mga minamahal, sinasabi ng banal na kasulatan, Aklat ng Awit, Kabanata 100, talatay 1 hanggang 2, magkaingay kayo na may kagalakan sa Panginoon, kayong lahat na lupain, mga lingkod kayo na may kasayahan sa Panginoon, magsilapit kayo sa kanyang harapan na may awitan. Laging sinasabi, may awitan, mga minamahal, amen. Magkaingay, sabi ng banal na kasulatan. Ibig sabihin, mga minamahal, amen, kung anumang klase mga instrumento, may kasamang instrumento, mga minamahal, amen, may pagpalakpak, amen. Hindi yung tahimik lang. Ang nais ng mahal na Pinoon, mga minamahal, gagamitin natin yung ating buong katawan, yung ating mga bibig, mga labi, amen, sa pagpupuri, mag-awit ng mga makalangit na awitin. Ang ating katawan, amen, isasayaw po natin, makalangit na sayaw, mga minamahal, amen. Yung ating mga paa, iindak, amen, o kaya tatalon sa pagpupuri sa mahal na Pinoon, amen. Kahit kung meron tayong mga problema, mga suliranin, mga pagsubok na pinagdaraanan, amen, iisa lamang ang nais ipagawa ng mahal na Pinoon, kundi atin siyang purihin, mga minamahal. Amen? Ang mga puno, mga minamahal, kapag nagpupuri, amen, nalalaglag ang mga tuyong dahon at mga tuyong sanga. Amen? Kahit kung tayo magpupuri, mga minamahal, yung ating mga karamdaman sa mga oras na ito, mga problema, mga pagsubok na pinagdaraanan, matutulad doon sa mga tuyong dahon at tuyong sanga na nauhulog kapag ang puno ay nagpupuri. Kahit tayo mong minamahal ay sama-samang manalangin sa ating pinakamamalapayang Diyos, ang lahat po ay hinihiling na tumayo at ay lumuhod, itaas po natin ang ating dalawang kamay, ipikit po natin ang ating mga mata. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dahil mapagpala naming Ama, Diyos makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Through the earned prayer of our dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda, maraming pong salamat, Malapinoon, sa pag-iingat mo po sa bawat sa amin. Kami po'y maluwalhating nakarating sa dakong ito. Sa dakilang pagkakataon, Malapinoon, na pinagkaloob mo po sa bawat sa amin, lalo na po sa iyo bang lingkod. Marami pong salamat, Malapinoon. At kami po ay sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami po ay nagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat ng aming mapagkukulang, sa lahat ng aming nagawa na hindi kaaya-aya, kalugod-lugod sa iyong banal na harapan, Malapinoon. Mahabag ka po sa bawat sa amin. Kami iyong patawarin, hugasan, linisin ng iyong banal na dugo umagos sa krus ng Kalbaryo. Langisan mo po bawat yugto ng iyong banal na gawain, Malapinoon. Mga congregational singing, langisan mo po mga beloved song leader, joyful solemn, Malapinoon. Mga beloved assist, langisan mo po, Malapinoon, ang mga magte-testify. Hallelujah, langisan mo po ang beloved testimony leader, Malapinoon. Mga kukuha na magpapatotoo, mag-assist na magpapatotoo. I-guide mo po ang bawat isa sa amin, Malapinoon. Langisan mo po, Malapinoon. Hallelujah. Ang beloved Jesus Finest Generation Choir. At maging special na papuring awitin na kanilang iaalay sa iyo, Malapinoon. Mapa-joyful man o solemn, Malapinoon. Kumilos ka sa aming kalagitnaan, o Malapinoon. Iyong ibuhos yung matamis at banal na presensya sa bawat isa sa amin, Malapinoon. Papagtagumpayin ang bawat isa, o Malapinoon. Langisan mo po ang mga mag-exalt ng giving, Malapinoon. Patuloy kaming turuan, tulungan, maging matapat sa pagbibigay na aming kasapong bahagit handog, na ibalik mo po ng billion-trillion tayong pagpapala sa bawat isa, physical, material, spiritual bless, Malapinoon. Langisan mo po, Malapinoon, ang mga pinagpalang mga aral sa araw na ito, magdadala ng mensahe, magsilbing pagkain na aming nagugutom na kaluluwa, Malapinoon. Lakipan mo po ng kapangyarihan ang iyong banal na salita. Buksan mo aming mga pangunawa kaisipan sa ebanghelyo ng kaligtasan, Malapinoon. Ingatan mo po ang aming mga minamahal mga kapatid sa kanilang paglalakbay patungo sa iyong banal na gawain, Malapinoon. I-provide mo po ang kanilang pamasahe, kanilang sasakyan, Malapinoon. Through the earned prayer of our dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda, aming sama-samang sinasaway lahat ng mga uri ng hadlang. Cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. You deserve the glory and the honor as we lift my hand
to worship as we magnify your name. You deserve the glory and the honor. As we lift our hands to worship, as we magnify your name, you are great. You're the miracle so great. There is no one like you. No one else. You are great. You're the miracle so great. There is no one like you. No one like you. Sa iyo ang luwalhati at karangalan. Ang pangalan mo itataas magpakailanman. Sa iyo ang luwalhati at karangalan. Ang pangalan mo itataas magpakailanman. Dakila ka sa iyong mga gawa at ako'y namamangha. Papurihan, pagsamba ang sa'yo'y aalay ng buong buhay ko. Sa'yo lamang dakila ka sa iyong mga gawa at ako'y namamangha. Papurihan, pagsamba ang sa'yo'y aalay ng buong buhay ko. Sa'yo lamang, Jesus. Sa'yo lamang, Jesus. Sa aking kahinaan, oh, palakasin mong tunay. Puso'y magkapayapaan pag ikaw
When Jesus takes me home, you will see me in that choir around the Father's throne. A smile upon my lips, but no teardrops in my eyes, giving thanks unto the Lord in the sweet by and by. Oh, there's a choir up in heaven singing country gospel song, and they're singing to the Master, grand old the all day long. And it never fails to warm my heart, no matter where I go, knowing God loves country music, 'cause an angel told me so. I know that one fine day, when Jesus takes me home, you will see me in that choir around the Father's throne. A smile upon my lips, but no teardrops in my eyes, giving thanks unto the Lord in the sweet by and by. For there's a choir up in heaven singing country gospel song, and they're singing to the Master, grand old Opry all day long. And it never fails to warm my heart, no matter where I go, knowing God loves country music, 'cause an angel told me so. I'll never forget what you've done for me. I always remember how you set me free. Oh, down through the years, you never failed me, and I'll never forget. I'll never forget what you've done for me. I always remember how you set me free. Oh, down through the years, you never failed me, and I'll never forget. When I cry, you answer me, and by your stripes you heal my disease. But I must confess, my whole life you have blessed, and I'll never forget. Yes, I'll never forget what you've done for me. I always remember how
diriwang na nadarama. Ikaw lang ang siyang dahilan, kaya't ang puso ko'y puno ng sigla. Sa'yo ako ay aawit, magpapurit magsamba. Araw-araw, araw-araw magpupuri. Araw-araw kami ay sasamba. Walang mapantay sa pag-ibig mo. Ikaw lang ang buhay ko. Pupurihin kita, O Panginoon, sa iyong kabutihan. Itataas ang iyong marilag, banal na pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay kalakasan. Ikaw ang Diyos na pumapatubay sa aming buhay. Aawitan kita, O Panginoon, sa iyong kabutihan. Itataas ang iyong marilag, banal na pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay kalakasan. Ikaw ang Diyos na pumapatubay sa aming buhay. Papalakpakan kita, O Panginoon, sa iyong kabutihan. Itataas ang iyong marilag, banal na pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay kalakasan. Ikaw ang Diyos na pumapatubay sa aming buhay. Sasambahin kita, O Panginoon, sa iyong kabutihan. Itataas ang iyong marilag, banal na pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay kalakasan. Ikaw ang Diyos na pumapatubay sa aming buhay. Paglilingkuran kita, Panginoon, sa iyong kabutihan. Itataas ang iyong marilag, banal na pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay kalakasan. Ikaw ang Diyos na pumapatubay sa aming buhay. May bagong buhay sa Panginoon. May bagong buhay at kapayapaan. May bagong buhay sa Espiritu Banal. May bagong buhay, purihin ang Diyos at siya'y sambahin. May pagpapala, amen, hallelujah, sa Panginoon. May pagpapala at kapayapaan. May pagpapala sa Espiritu Banal. May pagpapala, purihin ang Diyos at siya'y sambahin. May kagalingan, amen, hallelujah, sa
ibinigay mo sa kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. At kung isipin kong lahat ng to, tunay na dakila mo, inibig mo ang katulad ko, ano ang may gaganti ko? Lahat ay ibinigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Ang araw ay napakalapit na, kami iyong kukunin na. Amin ka nang makikita, tayo'y magsama-sama. O lahat ay ibinigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? O lahat ay binigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? I know that someday, oh, I'll be there. I know that someday I'll be with him, where there's no sorrow, no pain, no sickness, but happiness eternal.
And when you're right, feel where we live. Oh, casting out away from thy presence, O Lord, and take not thy Holy Spirit from me. Restore unto me the joy of thy salvation. And when you're right, feel where we live. Isang pusong tapat ang sa akin ay likhain. Bigyan mo, O Diyos, ng bagong damdamin. Isang pusong tapat ang sa akin ay likhain. Bigyan mo, O Diyos, ng bagong damdamin. At sa iyong harapan, huwag mo akong aalisin. Ang Espiritu Banal mapagaliin. Ang galak na dulot ng iyong pagliligtas. Ibalik mo at ako'y gawin mong tapat. Isang pusong tapat ang sa akin ay likhain. Bigyan mo, O Diyos, ng bagong damdamin. Isang pusong tapat ang sa akin ay likhain. Bigyan mo, O Diyos, ng bagong damdamin. At sa iyong harapan, huwag mo akong aalisin. Ang Espiritu Banal mapagaliin. Ang galak na dulot ng iyong pagliligtas. Ibalik mo at ako'y gawin mo tapat. At sa iyong harapan, huwag mo akong aalisin. Ang Espiritu Banal mapagaliin. Ang galak na dulot ng iyong pagliligtas. Ibalik mo at ako'y gawin mo tapat. It's beginning to rain. Hear the voice of the Father saying, whosoever will come and drink of this water, I promise to pour my Spirit out on your sons and your daughters. If you're thirsty and dry, look up to the sky. It's beginning to rain. It's beginning to rain. Hear the voice of the Father saying, whosoever will come and drink of this water, I promise to pour my Spirit out on your sons and your daughters. If you're thirsty and dry, look up to the sky. It's beginning to rain. It's beginning to rain. Hear the voice of the Father saying, whosoever will come and drink of this water, to pour my Spirit out on your sons and your daughters. If you're thirsty and dry, look up to the sky. It's beginning to rain. Oh, there's a whole lot of people going home. By the signs of time, it won't be very long. Within a twinkling of an eye, we'll all be gone. But there's a whole lot of people going home. Oh, there's a whole lot of people going home.
He promised me to give us life. I'm blessed, 'cause He walks with me and leads me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, sister? You're blessed, so blessed, so blessed. Oh, blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. One more time. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. One more time. The name of the Lord is a strong tower. The righteous run into it, they are saved. The name of the Lord is a strong tower. The righteous run into it and are saved. Oh, glory to the name of the Lord. Glory to the name of the Lord. Glory to the name of the Lord. One more time. Glory to the name of the Lord. Glory to the name of the Lord. Glory to the name of the Lord. One more time. For the Lord is my tower, and He gives me the power to tear down the works of the enemy. And a deep eagle tower, He will crush the devourer, and bring the powers of darkness underneath my feet. Oh, Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord. One more time. Jesus is the name of the Lord. Hallelujah. Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord. One more time. Ang munting ilaw ko, pagliliwanagin, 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 ang munting ilaw ko, pagliliwanagin, sa gitna ng mundong madilim. O tatakpan ko ba o hindi? Pagliliwanagin, pagliliwanagin, pagliliwanagin. Tatakpan mo ba o hindi? Pagliliwanagin, sa gitna ng mundong madilim. Oh, this little light of mine, I'm
in one accord. Something good is going to happen. Something good is still in store. We're together again, embracing the Lord. Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Magsama-sama tayo, magkaisa, awitan siya. May mabuting mangyayari, mayroon din pagpapala. Magsama-sama tayo, magpuri kay Jesus. Magsama-sama tayo, amen, hallelujah. Magpuri kay Jesus. Magsama-sama tayo, magkaisang awitan siya. May mabuting mangyayari, mayroon ding pagpapala. Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Magsama-sama tayo, amen, hallelujah. Magpuri kay Jesus. Magsama-sama tayo, magkaisang awitan siya. May mabuting mangyayari, mayroon ding pagpapala. Magsama-sama tayo, magpuri kay Jesus. Happy, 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 happy in the Lord. Praise God, I'm a Christian, believing His word. I want you to know how happy am I. Well, I'm so happy, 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 happy in the Lord. Happy, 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 amen, hallelujah. Happy in the Lord. Praise God, I'm a Christian, believing His word. I want you to know how happy am I. Well, I'm so happy, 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 happy in the Lord. Oh, glad to be in God's service. Glad to be in God's service. Glad to be in God's service one more night. You didn't have to let me live. Thank you, Jesus. You didn't have to let me live. Glad to be in God's service one more time. I'm glad you reached out before me. I'm glad He looked down and He chose me. I've chosen to work in the vineyard of the Lord. And now I give to Him all my mind. I give to Him all my soul. I wanna use this body for my Lord one more time. Oh, glad to be in God's service. Glad to be in God's service. Glad to be in God's service one more time. You didn't have to let me live. You didn't have to let me live. Glad to be in God's service one more time. I want to tell you that love lifted me. Oh, love lifted me. When there's nothing else could help. Oh, love lifted me. I want to tell you that love lifted me. Oh, love lifted me. When there's nothing else could help. Love lifted me. May bayan ko sa langit, handa sa akin. Kung ako
Jesus ay darating na. Kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iwaksi, sapagkat langit ang tungo mo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila'y di parusahan doon sa malaking hukuman. O si Jesus ay narating na. Amen, hallelujah. Kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iwaksi, sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila'y di parusahan doon sa malaking hukuman. Halina, umawi sa kagalakan, purihin siyang pasalamatan, sa himig ng awit di mapigilan. Sabay-sabay sa palakpakan, halina, umawi ng haleluya. Sa ating buhay siya ang ligaya, siyang tanging daan at katotohanan, umawi sa kagalakan. Halina, umawi sa kagalakan, purihin siyang pasalamatan, sa himig ng awit di mapigilan. Sabay-sabay sa palakpakan, halina, umawi ng haleluya. Sa ating buhay siya ang ligaya, siyang tanging daan at katotohanan, umawi sa kagalakan. May kasiyahan, maya't maya, kung tayo'y naroon na sa Panginoon. May kasiyahan, may katuwaan, walang hangganan. Puro ginto ang lalakaran, mga kristal ang tatapakan. Ang mga luha ay papahiran, papalitan ng kagalakan. Ako'y nagagalak, pinalaya ni Jesus. Amen, hallelujah. Pinalaya ni Jesus, ako'y nagagalak, pinalaya ni Jesus. Umawit ng hallelujah, pinalaya ni Jesus. Binihag ng diablo, pinalaya ni Jesus. Binihag ng diablo, pinalaya ni Jesus. Binihag ng diablo, pinalaya ni Jesus. Umawit ng hallelujah, pinalaya ni Jesus. Ako'y nagagalak, pinalaya ni Jesus. Ako'y nagagalak, pinalaya ni Jesus. Ako'y nagagalak, pinalaya ni Jesus. Umawit ng hallelujah, pinalaya ni Jesus. Binihag ng diablo, pinalaya ni Jesus. Binihag ng diablo, pinalaya ni Jesus. Binihag ng diablo, pinalaya ni Jesus. Umawit ng hallelujah, pinalaya ni Jesus. May kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso. Magmula nang tanggapin ko si Yesu Cristo, may kagalakan sa aking puso. May kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso. Magmula nang tanggapin ko si Yesu Cristo, may kagalakan sa aking puso. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoong Jesus. May kagalakan, nag-aawitan sa mga kamangha-mangha niyang gawa. Hallelujah, siya'y nangako babalik dito upang tayo kukunin at dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoong Jesus. May kagalakan, nag-aawitan sa mga kamangha-mangha niyang gawa. Hallelujah, siya'y nangako babalik dito upang tayo'y kukunin at dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Galak sa Panginoon ay kalakasan, galak sa Panginoon ay kalakasan, galak sa Panginoon ay kalakasan, galak sa Panginoon ay kalakasan. Kung
galak, magbigay ka sa Diyos. Kung nais mo'y galak, magbigay ka sa Diyos. Kung nais mo'y galak, magbigay ka sa Diyos. Galak na Panginoon'y kalakasan. The joy of the Lord is my strength. The joy of the Lord is my strength. The joy of the Lord is my strength. For the joy of the Lord is my strength. He gives me living water and I thirst no more. He gives me living water and I thirst no more. He gives me living water and I thirst no more. For the joy of the Lord is my strength. If you want joy, you must sing for me. If you want joy, you must sing for me. If you want joy, you must sing for me. For the joy of the Lord is my strength. If you want joy, you must shout for it. Hallelujah! You must shout for me. If you want joy, you must shout for it. For the joy of the Lord is my strength. I got a joy, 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 joy down in my heart, down in my heart, down in my heart. I got a joy, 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 joy down in my heart, down in my heart to stay. Well, I'm too happy, so very happy. I got the love of Jesus in my heart. Well, I'm too happy, so very happy. I got the love of Jesus in my heart. I got the love of Jesus down in my heart, down in my heart, down in my heart. I got the love of Jesus down in my heart, down in my heart to stay. Well, I'm too happy, so very happy. I got the love of Jesus in my heart. I'm so happy, so very happy. I got the love of Jesus in my heart. I have a jubilee down in my heart. I have a jubilee down in my heart. Since Jesus set me free, I have a jubilee. I have a jubilee down in my heart. I have a jubilee down in my heart. I have a jubilee down in my heart. Since Jesus set me free, I have a jubilee. I have a jubilee down in my heart. Joy is the flag that you fly in the castle of your heart, in the castle of your heart, in the castle of your heart. Joy is the flag that you fly in the castle of your heart, and Jesus is in residence there. Fly it high in the sky, let the whole world know, let the whole world know, let the whole world know. Fly it high in the sky, let the whole world know, and Jesus is in residence there. This is the flag that you fly in the castle of your heart, in the castle of your heart, in the castle of your heart. This is the flag that you fly in the castle of your heart, and Jesus is in residence there. Fly it high in the sky, let the whole world know, let the whole world know, let the whole world know. Fly it high in the sky, let the whole world know, and Jesus is in residence there. Oh, sing unto God, sing praises to His name. Sing unto God, sing praises to His name. Extol Him that dwelleth among the heaven by His name. Extol Him that dwelleth among the heaven by His name. Extol Him that dwelleth among the heaven by His name. By His name, Jesus, and rejoice before Him and rejoice before Him and rejoice. Rejoice before Him and rejoice before Him and rejoice before Him and rejoice. Rejoice before Him, oh rejoice, rejoice, oh rejoice, ye children of the Lord. Oh rejoice, rejoice, oh rejoice, ye children of the Lord. Clap your hands, clap your hands to the Lord. Clap your hands, ye children of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands, ye children of the Lord. Sing amen, sing amen, amen, ye children of the Lord. Sing amen, sing amen, sing amen, ye children of the Lord. Say praise the Lord, praise the Lord, hallelujah. Ye children of the Lord, shall praise the Lord.
hallelujah. Praise the Lord. He's my Lord, Lord, Lord. That makes me want to shout, hallelujah. Praise the Lord. He's my Lord, Lord, Lord. That makes me want to shout, hallelujah. Praise the Lord. He's my Lord, Lord, Lord. That makes me want to shout, hallelujah. Praise the Lord. It gives me dance for joy. It's just one roasting. I know my Jesus Christ. He is the King of Kings and as the sons of God, believing in His word. Oh, Jesus Christ, the great I am. He's my Lord, Lord, Lord. That makes me want to shout, hallelujah. Praise the Lord, hallelujah. Lord, Lord, Lord. That makes me want to shout, hallelujah. Praise the Lord. Oh, praise the Lord. Praise His holy name. Oh, praise the good Lord. Praise His holy name. Oh, praise the Lord. Praise His holy name. Oh, praise the Lord. Jesus is my Savior. Praise His holy name. Jesus is my Savior. Praise His holy name. Jesus is my Savior. Praise His holy name. Oh, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have a sure victory. Amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to be far away. In the mighty name of Jesus, there'll be who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have a sure victory. Oh, in the name of Jesus, in the name of Jesus, we have a sure victory. Amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to be far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have a sure victory. Oh, in the name of Jesus, in the name of Jesus, we have a victory. Amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to be far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have a sure victory. There's power in the name. There's power in the name. There's power in the name of my Lord. There's power in the name. There's power in the name. There's power in the name of my Lord. There's healing in the name. There's healing in the name. There's healing in the name of my Lord. There's healing in the name. There's healing in the name. There's healing in the name of my Lord. Salvation in the name. Salvation in the name. Salvation in the name. Salvation in the name of my Lord. Salvation in the name. Salvation in the name. Salvation in the name of my Lord. How I love the name. How I love the name. How I love the name. How I love the name of my Lord. How I love the name. Oh, how I love the name. How I love the name of my Lord. Jesus is the name. Is the name. Jesus is the name. Jesus is the name of my Lord. Jesus is the name. Jesus is the name. Jesus is the name of my Lord. Oh, there is power, wonder working power in the blood of the Lamb. Amen. Hallelujah. Power, wonder working power in the precious blood of the Lamb. Oh, there is power, wonder working power in the blood of the Lamb. Oh, there is power, wonder working power in the precious blood of the Lamb. Kung ika'y may problema at walang sigla, huwag mawawala ng pag-asa. Amen! Problema ilagak sa trono ni Jesus, siya ang mag-aayos. Hallelujah! Masdan mo ang ibon kahit binabagyo, mayroon pa rin silang awit. Gaano pa kaya
tayo na kay Jesus, kaya tayo ay magtiwala ng lubos. Kung ikaw ay may problema at walang sigla, huwag mawawala ng pag-asa. Amen! Problema ilagak sa trono ni Jesus na ang mag-aayos. Hallelujah! Masdan mo ang ibon kahit binabagyo, mayroon pa rin silang awit. Gaano pa kaya tayo na kay Jesus, kaya tayo ay magtiwala ng lubos. Magpuri, magpuri, magpuri kapatid, pagkat si Jesus ay malapit nang dumating. Nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. Pumalakpak, pumalakpak, pumalakpak kapatid, pagkat si Jesus ay malapit nang bumalik. Nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. Lukso, lukso, lukso kapatid, pagkat si Jesus ay malapit nang bumalik. Nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. My Jesus keeping me alive. Hallelujah! Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. He's all over me and it's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me and it's bubbling up inside. My Jesus bubbling up inside. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. It's all over me and it's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me and it's bubbling up inside. My Jesus bubbling up inside. Hallelujah. Yeah, hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. Bless the Lord with all my soul. Bless the Lord with all my soul, and all that is within me. Bless His holy name. Bless the Lord with all my soul. Bless the Lord with all my soul, and all that is within me. Bless His soul. Hallelujah. Bless His holy name. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Amen. Ang lahat ng kapurihan at pasasalamat ay tangi sa ating napakabait na pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. At atin na pong binibigay mga minamahal ang buong pagkakataon sa ating pong beloved elder, beloved brother Jude Amaro. God bless po sa ating beloved elder, Beloved Alvin Reyes, panguna po sa Joyful Nawitin sa ating pinakamahal na Panginoon. Bago po tayo magpatuloy mga minamahal sa solemn songs, tayo po magtaas natin mga kamay. Tayo po manalangin sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Opo, dakilat mapagpala namin sa langit, mahal na Panginoon Jesus. Maraming salamat, mahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, sa hapong ito. Salamat, mahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, sa bahay-sambahan, sa kalayaan na ikaw ay sama-sama na naming mapupurihan, mapasalamatan. Hallelujah, sa lahat ng mga kamangha-manghang ginawa mo sa aming buhay.
Mahal na Panginoon Jesus, maraming salamat po, hallelujah, sa pag-ingat mo sa amin, na kami pinarating mong maluwalhati sa iyong banal na gawain. At amin dinadalangin, mahal na Panginoon Jesus, hallelujah, ang mga anak mo na papunta pa lang sa iyong banal na gawain. Ingatan mo sila, hallelujah, provide mo kayo ng pamasahe, kanilang masakyan, at paratingin mo silang maluwalhati sa iyong banal na gawain, maging dito sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan, at sa iba't ibang outreaches, Luzon, Visayas, Mindanao, maging sa ibayong dagat, magsasagawa po ng midweek service. Mahal na Panginoon Jesus, patawarin mo po kay mahal na Panginoon Jesus sa lahat ng aming mga nagawang pagkukulang, pagkakasala sa iyo. Hugasan mo po kami, mahal na Panginoon Jesus, na iyong banal dugo na bago sa krus na Kalbaryo. Hallelujah. Mahal na Panginoon, sa ganang akin, wala akong magagawa. Mahal na Panginoon, ako'y basahan lamang, alikabok lamang sa iyong banal na harapan. Hallelujah. Ngunit minarapat mo akong tumayo dito, mahal na Panginoon Jesus. Kabagan mo ako, tulungan mo ako, mahal na Panginoon, gawin mo lang akong daluyan sa iyong matamis at banal na presensya. Through the prayers for the beloved Honorable Pastor Blisrada Almeida, amin po sama-samang sinasaway, tinataboy, pinapalaya sa lahat ng mga uri ng mga hadlang. Hallelujah. Cast out, cast out, cast out, Jesus' name. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Glory to God. Praise the Lord. Saan man ako, ika'y lagi kong kapiling. Iniingatan, ginagabayan ang landasin. Inaalala mo aking kakainin, maging ang aking daramhin. Sa pagtulog, maging sa pagkagising, ika'y laging nakamasid sa akin. Tulad ng isang bata, ako'y nilalambing, minamahal, hinahagkan. O Amang mapagmahal, nais kong ika'y awitan, awit ng pasasalamat, ihahandog, maging ang aking buhay. Saan man ako'y kalagi kong kapiling, iniingatan, ginagabayan ang landasin. Inaalala mo aking kakainin, maging ang aking daramhin. Sa pagtulog, maging sa pagkagising, ika'y laging nakamasid sa akin. Tulad ng isang bata, ako'y nilalambing, minamahal, hinahagkan. O Amang mapagmahal, nais kong ika'y awitan, awit ng pasasalamat, ihahandog, maging ang aking buhay. Pagtulog, maging sa pagkagising, ika'y laging nakamasid sa akin. Tulad ng isang bata,
Nais kong ika'y awitan, awit ng pasasalamat, ihahandog maging ang aking buhay. Walang dahilan upang iwanan ka, kahit na anong bigat ng pagsubok pa. Sumisigla ang buhay ko, nagkakulay dahil sa'yo. Di ko ipagpapalit kahit kanino pa. Walang dahilan upang balikan ko, pansamantalang ligaya sa mundo. Ibig mo'y walang hanggan, paano ko malilimutan? Sa'yo ay mananalig, sa'yo ay susunod. Walang ibang ligaya kundi ang makapiling ka. Dulot mo ay pag-asa, wala nang hahanapin pa. Sa piling mo'y ligtas ang buhay, bakit pa ako lalayo? Nasa'yo na ang lahat, tugon sa aking mga harap. Ika'y higit pa sa sapat, aking Panginoon sa buhay ko. Walang ibang ligaya kundi ang makapiling ka. Dulot mo ay pag-asa, wala nang hahanapin pa. Sa piling mo'y ligtas ang buhay, bakit pa ako lalayo? Nasa'yo na ang lahat, tugon sa aking mga hanap. Ika'y higit pa sa sapat, aking Panginoon sa buhay ko. Walang dahilan upang iwanan ka, kahit na anong bigat ng pagsubok pa. Sumisigla ang buhay ko, nagkakulay dahil sa'yo. Di ko ipagpapalit kahit kanino pa. Walang dahilan upang balikan ko, pansamantalang ligaya sa mundo. Pag-ibig mo'y walang hanggan, paano ko malilimutan? Sa'yo ay mananalig, sa'yo ay susunod. Walang ibang ligaya kundi ang makapiling ka. Dulot mo ay pag-asa, wala nang hahanapin pa. Sa piling mo'y ligtas ang buhay, bakit pa ako lalayo? Nasa'yo na ang lahat, tugon sa aking mga hanap. Ika'y higit pa sa sapat, aking Panginoon sa buhay ko. Walang ibang ligaya kundi ang makapiling ka.
ipagkulalayo. Nasa'yo na ang lahat, lugod sa aking mga hanap. Ika'y higit pa sa sapat, aking Panginoon sa buhay ko. Salamat po, Ama, sa bawat araw na nagdaan. Kahit may kahirapan, di mo ako pinapabayaan. Kaya naman ang buhay ko ay aalay sa'yo. Dumating man ang unos, ako pa rin ay hawak mo. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin. Pangako mo'y lagi ako'y iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y humihigpit sa lalamati at sakit. Ito'y aking titiisin hanggang sa'yo pagbabalik. Hallelujah. Ang buhay kong ito ay nasa iyong mga kamay. Paghawakan mo, Ama, baka ako'y mapahiwalay. Palakarin mo ako na may takot sa'yo at iyong alalayan. Ang bawat hakbang ko, dumating walang dilim, mga pagsubok may nasa akin. Pangako mo'y lagi ako'y iyong hawak-hawak pa rin. Puso ko'y humihigpit sa lalamhati at sakit. Ito'y aking titiisin hanggang sa'yo pagbabalik. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin. Pangako mo'y lagi ako'y iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y humihigpit sa dalamhati at sakit. Ito'y aking titiisin hanggang sa'yo pagbabalik. Dati ako ay para bang nag-iisa, kahit mayroon pa mga kasama. Kay layo naman damdamin nila, kay taga hanggang kailan pa hihintayin. Sa aking puso sana ay dumating ang pagmamahal niya na tunay sa akin. Oh Jesus, ikaw lang ang nagbigay ng pansin. Ang tanging
Salamat ang sa'yo'y hatid ng pusong umibig, O Diyos, iyong dinggin. Ang buhay ko ito nakaraan sa'yo, papuring awitin para sa'yo lamang. O Jesus, salamat po at ako'y pinatawad mo. Kahapon ko'y di matanaw, ako ngayon'y bago. At kahit magunaw man ang mundong kinagisnan, pasasalamat ko'y handog sa'yo, Jesus, aking Diyos. Mananatian ang pag-ibig mo, hindi mo iiwanan ang isang katulad ko. O Diyos, kay buti mo, tunay kang tapat. Pangako mo sa akin ang iyong tinutupad. O Jesus, salamat po at ako'y pinatawad mo. Kahapon ko'y di matanaw, ako ngayon'y bago. Kahit magunaw man ang mundong kinagisnan, pasasalamat ko'y handog sa'yo, Jesus. O Jesus, salamat po at ako'y pinatawad mo. Kahapon ko'y di matanaw, ako ngayon'y bago. Kahit magunaw man ang mundong kinagisnan, pasasalamat ko'y handog sa'yo, Jesus, aking Diyos. Minsan ay dumarating ang mga pagsubok sa buhay mo, na para bang nag-aalinlangan ka sa Panginoon. Nag-iisip ako kung ano ang iyong gawin, ngunit nanatili pa rin sa buhay mo. Huwag mawalan ng pag-asa, kaibigan. Ang mga pagsubok sa'yo'y dumaraan lamang.
at ako'y sasagot sa'yo. At ako'y magpapakita ng mga bagay na di mo pa nakita. Oh, oh, oh. Walang imposible sa Panginoon. Sa Panginoong Jesus, ako'y nagtitiwala sa biyaya niya't habang buhay ko ay may kalinga sa pagsubok at lumbay. Naroon siya't dumaramay. Ang Panginoo'y tapat kailan pa man. Kung ika'y nanlalamig, wala kang malapitan para bang naibig. Sa'yo'y pinapasa, alalahanin mo sana. Minamahal ka niya, ang Panginoo'y tapat kailan pa man. Biyaya niya't habang sa buhay ko'y sapat. Di man karapat-dapat na ako ay iligtas. Ang pangako niya'y di nag-iba, di tulad ng iba. Ang Panginoo'y tapat kailan pa man. Sa Panginoong Jesus,
kanyang iiwan, sapagkat siya tapat, at laging nagmamahal. Kapag ikaw ay lumayo, iniwan mo siya ng lubusan, para kang tupang ligaw, hindi alam ang patutunguhan. Hallelujah. At sa iyong pagbabalik, bukas lagi ang kanyang palad, at kahit ano pa man ang nagawa mong kasalanan, hallelujah, hindi kanya pababayaan. Hallelujah. O kaya'y kanya iiwan. Hallelujah. Sapagkat siya ay tapat, at laging nagmamahal. Hallelujah. Hindi kanya pababayaan, o kaya'y kanya iiwan, sapagkat siya ay tapat, at laging nagmamahal. Kapag ikaw ay lumayo, hallelujah, iwan mo siya ng lubusan, para kang tupang ligaw, hindi alam magpatutunguhan, at sa iyong pagbabalik, hallelujah, bukas lagi ang kanyang palad, at kahit ano pa man ang nagawa mong kasalanan, hallelujah, hindi kanya pababayaan, o kaya'y kanyang iiwan, sapagkat siya ay tapat, at laging nagmamahal, hindi kanya pababayaan, o kaya'y kanyang iiwan, sapagkat siya ay tapat, at laging nagmamahal. Ikaw ang lumikha ng lahat sa mundo, ikaw ang tumubos sa kasalanan ng tao, ibinigay mo ang iyong kaisa-isang anak, upang matamo mo kaligtasan ko.
mabilat sa kahihiyan, tinanggap mo ang iyong kamatayan. Tiniis mo ang kirot, mga latay sa katawan, at sa krus ng Kalbaryo ikaw ay pinago. Panginoon, salamat po sa kabutihan mo. Tunay at tapat ka nga kaligtasan ko. Dapat kang purihin, dakilain at sambahin, sapagkat ikaw ang Diyos na mahabagin. Panginoon, salamat po sa kabutihan mo. Tunay at tapat ka nga kaligtasan ko. Dapat kang purihin, dakilain at sambahin, sapagkat ikaw ang Diyos na mahabagin. Ikaw ang lumikha ng lahat sa mundo. Ikaw ang lumuhos sa kasalanan ng tao. Ibinigay mo ang iyong kaisa-isang anak upang matamo mo kaligtasan ko. Ninais mong ika'y mabilat sa kahihiyan, tinanggap mo ang iyong kamatayan. Tiniis mo ang kirot, mga lalay sa katawan, at sa krus ng Kalbaryo ikaw ay pinako. Panginoon, salamat po sa kabutihan mo. Tunay at tapat ka nga kaligtasan ko. Dapat kang purihin, dakilain at sambahin, sapagkat ikaw ang Diyos na mahabagin. Sa aking paglakad sa landas ng buhay, kay raming pagsubok ang aking naranasan. Kahit kay lungkot man ang iyong nadarama, ang iyong mga mata ay puno man ng luha. Pagkat wala ng pagsubok na dinaranas mo, na hindi pa dinanas ng lahat ng tao. Tapat ang Diyos sa kanyang pangako, sa pagdating ng pagsubok, lakas na'y sa sayo. Huwag mo sanang isipin na hindi mo na kaya, kahit kay bigat man ng iyong dinadala. Paligid mo man ay libos ng kadiliman, lakas niya'y sasayo. Kung tatawagin mo siya, pagkat wala ng pagsubok na dinaranas mo, na hindi pa dinanas ng lahat ng tao. Tapat ang Diyos
ako nagmamahal sa iyong lubos. Sa una hanggang ngayon'y kasama ka.
was in pieces, sprinkled with pieces, and said you came. Now I live only simply to worship your name. Well, I've waited so long, but I knew I was wrong in loving you. It took me some years, some pain, and some thirst, but you pulled me through. I've waited so long, now I see you below, deep down in my heart. And I wonder why I didn't love you from the start. I was confused then, lost in a world that was speeding round. This step is speeding, give me a beginning from a solid ground. Now life's a purpose, life not a circle since I found you, Lord. I'm yours forever, simply a man that you need your word. I've waited so long, but I saw I was wrong and loving you. It took me some years, some pain, and some thirst, but you pulled me through. I've waited so long, now I see you alone, down in my heart. And I wonder why I didn't love you. As for me, I will behold thy praise and righteousness. I will be satisfied when I awake with a likeness. I want to be just like you, my dearest Lord. As for me, I will behold thy face. Isang pusong tapat ang sa akin ay likhay. Bigyan mo, O Diyos, ng bagong damdamin. Isang pusong tapat ang sa akin ay likhay. Bigyan mo, O Diyos, ng bagong damdamin. Sa iyong harapan, huwag mo akong aalisin. Ang Espiritong Banal papaghariin. Ang galak na dulot ng iyong
kukunin niya at dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan, nag-aawitan sa mga kamang sinangan ko babalik dito upang tayo'y kukunin niya at dadalhin na sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Ibong lumilipad, nagpupuri, bulaklak sa parang nagpupuri, ang alon sa dagat nagpupuri, ikaw ako tayong lahat ay magpuri. Ibong lumilipad, nagpupuri, bulaklak sa parang nagpupuri, ang alon sa dagat nagpupuri, ikaw ako tayong lahat ay magpuri. O purihin, purihin siya, purihin, purihin siya, purihin ang Panginoon sa lahat ng panahon. Si Jesus ay di nagbabago, di nagbabago, di nagbabago. Si Jesus ay di nagbabago, magpakailan pa man. Oh hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh hallelujah, hallelujah, hallelujah. O lakad-lakad wag umurong, si Jesus ang siyang katulong. Lakad-lakad wag lumingon, tagumpay ay mayroon. Ako'y nagagalak, pinalaya ni Jesus. Ako'y nagagalak, pinalaya ni Jesus. Ako'y nagagalak, pinalaya ni Jesus. Umawit ng hallelujah, pinalaya ni Jesus. Binihag ng diablo, pinalaya ni Jesus. Binihag ng diablo, pinalaya ni Jesus. Binihag ng diablo, pinalaya ni Jesus. Umawit ng hallelujah, pinalaya ni Jesus. Ito ang araw na ginawa ng Diyos, ginawa ng Diyos. Tayo'y magsaya at purihin siya, at purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos. Tayo'y magsaya at purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos. O di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Nadarama ko sa katawan, nadarama ko sa kamay, nadarama ko sa isip, nadarama ko sa puso, nadarama ko sa buong katawan. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Nadarama ko sa buong katawan, nadarama ko sa isip, nadarama ko sa isip, nadarama ko sa puso, nadarama ko sa buong katawan. I have a jubilee down in my heart. I have a jubilee down in my heart. Set you set free. I have a jubilee. I have a jubilee down in my heart. I have a jubilee down in my heart. I have a jubilee down in my heart. Set Jesus set free. I have a jubilee. I have a jubilee down in my heart. Is the Holy Ghost and fire, keeping me alive.
Yan po ang papuring alay po natin, mga minamahal sa ating minamahal, pinakamamahal na Panginoon Kristo, sapagkat ang mga papuring awit, mga minamahal alay natin sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, sabi po ng banal na kasulatan, masaya at nakakalugod po sa harapan ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Kaya purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Darako na po tayo mga minamahal sa ikalawang porsyon po ng ating yugto po ng ating banal na gawain ng testimony porsyon po mga minamahal. Ito po yung pagpahayag po ng ating mga minamahal na kapatid na mga kagilagilalas, makapangyarihang gawa ng mahal na Panginoon. Ito po yung nasa banal na kasulatan po lahat mga minamahal, ang pangako ng mahal na Panginoon. Bago po tayo magpatuloy mga minamahal, malaya muna akong bumabati una sa lahat sa ating dakilang Diyos na buhay, ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati, pagsamba, pasasalamat, magpasawalang hanggan sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo po lamang. And we always remember and cherish the blessed memories and teaching ng ating beloved Honorable Pastor Willie Estrada Almeida, ating beloved Assistant Pastor Linas C. Almeida, sa kanilang mga anak, mga manugang apo. Magandang hapon po sa ating mga pastoral workers po, mga minamahal, sa ating minamahal na beloved ordained preacher, sa kanyang mga anak, sila po nangangasiwag papagal ng ating mga kaligtasan, katuwang po lahat ng minamahal na manggagawa. Magandang hapon po mga minamahal sa ating mga beloved elders na kasama po natin, mga minamahal. Magandang hapon po sa ating mga choir members, instrumentalists. Magandang hapon po sa ating mga kapatid sa pananampalataya. Magandang hapon po mga minamahal sa ating mga bisita. Magandang hapon po. Welcome po kayo sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon. Sa ating mga webcast viewers po, magandang hapon po. Ang kapurihan, kaluwatian lang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Ang sabi po ng banal na kasulatan, mga minamahal, sa 111:4 po mga minamahal, ginawa ng Diyos ang kanyang kababalagan upang daw ating alalahanin, mga minamahal. At sinabi po ng banal na kasulatan sa 93:6 po mga minamahal, o 96:3 po mga minamahal, atin daw ipahayag, mga minamahal, ang kaluwatian ng kanyang kagilagilalas na gawa sa mga bansa, mga minamahal. Ang makapangyarihang gawin niya sa lahat ng bayan, mga minamahal, ipabatid daw natin sa lahat ng tao, mga minamahal. Sapagkat ang karyan po ng langit ay hindi sa salita kundi sa kapangyarihan, upang tayo po mga minamahal ay huwag maligaw sa napakaraming gawain, mga minamahal. Kaya nga, ang gawain, tunay na gawain ng mahal na Panginoon, nakasama natin ang mahal na Panginoon sa pamamagitan po ng dakila, tanda, himala, mga minamahal, na nagpapatutuo ang Espiritu ng mahal na Panginoon, ang Espiritu natin nagpapatutuo na tayo mga anak ng Diyos sa pamamagitan po nito mga kababalaghang ito, mga minamahal na pinangako ng mahal na Panginoon. Sa ating mga bisita po, mga minamahal, magpatuloy lamang po kayo, hindi na namin kayo tatawagin na bisita, kundi kapatiran na po, sapagkat sa banal na kasulatan po, mga minamahal, ang Diyos hindi po nagtatangi ng tao, mayaman ka man o mahirap ka, sapagkat lahat po ng tao nilikha ng Diyos, at ang ibig ng mahal na Panginoon, lahat ng tao ay mga ligtas makalam ng katotohanan. Katotohanan po ito makapangyarihang gawa ng ating mahal na Panginoon. Kaya po, magpatuloy po kayo sa mga bisita sa ating mga webcast viewers po natin, sapagkat sinabi po ng banal na kasulatan, ang magpapatuloy daw po, mga minamahal, ay siyang maliligtas. Kaya magpatuloy po kayo, mga minamahal, kung ano po yung inihiling nyo sa mahal na Panginoon, mga minamahal, ipagkakaloob po ng mahal na Panginoon yan, mga minamahal. Yung makapangyarihang gawa niya po, mga minamahal. Ano po yung makapangyarihang gawa ng mahal na Panginoon? Kung mayroon po yung cancer o anong uri ng cancer ito, hindi mapagaling ng doktor ng mga albularyo, pagagalingin po kayo ng mahal na Panginoon, na sa banal na kasulatan po yan. Kung gusto niyo magbago, drug addict kayo, mamamatay tao kayo, lumapit po kayo, mga minamahal, yan yung makapangyarihang gawa ng mahal na Panginoon. Mabaguhin kayo ng mahal na Panginoon, mga minamahal. May depress kayo, mga minamahal, halagang extreme na po yung depreciation nyo, mga minamahal. Papalitan po ng mahal na Panginoon ng kagalakan po, yan mga minamahal. Ano pong kahilingan nyo sa mahal na ipagkakaloob po lahat ng mahal na Panginoon yan, mga minamahal, sapagkat lahat nga po ng tao ay mahal na mahal ng ating pinakamamahal na Panginoon.
mayroon kang high blood, mayroon kang kidney stone, tutunawin na mahal na Panginoon yan. Mayroon kang kidney trouble, yung mga yan, mga minamahal. Mayroon kang sakit sa puso, mga minamahal. Mayroon kang kidney stone, mayroon kang bakla ka, mahal ka ng mahal pa ng gagawin kanyang tunay na lalaki. Mga kababae, na mga tumboy, mahal ka ng mahal pa ng gagawin kanyang tunay na babae, mga minamahal. Yan po yung makapangyarihang gawa ng mahal na Panginoon. Ibibigay niya lahat alang-alang sa iyo, mga kapatid, sa ating mga bisita po, mga minamahal, sa ating mga webcast viewers po. Ang gagawin nyo lang po, mga minamahal, makinig kayo na mainang, sumampalataya kayo, mahal na Panginoon na pong bahala, mga minamahal. Ibibigay niya po, mga minamahal, ang desire ng inyong puso, ano man nilalapit nyo sa mahal na Panginoon, magpapatuto ang Diyos ay buhay, mga minamahal. Ating mga kapatid, ating mga bisita po, mga minamahal, mga visitors po, mga kapatid po natin na mga baguhan, mga minamahal. Aking babanggit din po ating beloved sister Virginia D. Flores po, mga minamahal. Galing po sa ng barangay San Carlos City, Pangasinan. At ang isa po, ating beloved brother Benjamin Fernandez po, galing din po siya ng barangay San Carlos, Pangasinan. Sila po, mga minamahal, ang tinawag ng mahal na Panginoon sa huling araw na ito, hindi po sa ganang inyo po ito, kung bakit kayo pinaririto, kundi pinilit, hinirang kayo, mahal kayo na mahal na Panginoon upang magmana ng kaligtasan at buhay na walang. At saka yung mga problema nyo, huwag nyo na pong isipin yan. Sumampalataya lamang kayo, mararamdaman nyo po. Magpatuloy po kayo lahat, pagagalingin, lulutasin na mahal na Panginoon. Ganyan po, kabuti ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Kaya po maganda po, mga minamahal, ang pinagpala natin, mga kapatid. Direct to the point na lang po tayo sapagkat maigsipi yung oras natin at hindi na rin po ako magpapaliwanag sapagkat lahat ng matutuo dito galing po sa banal na kasulatan na ginawa ng mahal na Panginoon. Kaya po maganda po ang ating mahal na kapatid. Una po magbabahagi, mga minamahal, kapatid natin pinagpala, ating beloved brother Fernando de Guzman po, mga minamahal. Sundan po siya ng ating beloved sister Marta Tamundong po, siya pong pangalo. At ang pangatlo po, mga minamahal, at ating beloved brother Ron Wakino. At ang huli po, ating beloved Sister Christine Lungos po, mga minamahal. Magpapatuloy na po tayo, hindi na po tatagal, mga tinatawagan ko na po ang ating beloved brother Fernando de Guzman, siya po unang magpapatuto, mga minamahal. Sundan po siya ng ating beloved Sister Marta Tamundong po, mga minamahal. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Purihin po ang ating dakilang Diyos na buhay. Praise the Lord po, mga minamahal. Ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pagpaparangal ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Amen. Praise the Lord. Ako po ay nagpapaabot ng dubling paggalang sa ating minamahal magulang sa Panginoon, sa ating pag-alaala, turo at aral ng ating minamahal Pastor Willie Almeida, at ganoon din po sa ating Assistant Pastor Lina C. Almeida. At ako rin po ay bumabati sa ating minamahal Almeida family, at ganoon din po sa ating pangangasiwa ng ating minamahal brother Ordained Preacher Brother Boboy Nier, at ganoon din po sa ating minamahal na kanyang anak Sister Divine Nier, at ganoon din po sa ating minamahal Elder of the Church, at ganoon din po sa mga pastoral workers, at sa inyo rin po na minamahal kapatid sa Panginoon, datihan man, baguhan, bisita. Praise the Lord po, mga minamahal. At ganoon din po sa ating minamahal beloved viewers. Praise the Lord po, mga minamahal. At muli po akong nagpupuri at nagluluwalhati sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo sa pagkakataon pong ito upang hirayag ang kabutihan, mga himala na ginawa niya sa aking buhay, mga minamahal. Dati-rati po, mga minamahal, na hindi pa ako nakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, mga minamahal. Isa po akong kabataan, mga minamahal, puspos ng mga bisyo, mga minamahal, katulad po ng pag-iinom ng alak, mga minamahal.
Talagang kahit saan-saan mga minamahal, nakikipag-inuman po ako mga minamahal. At gumagamit din po ako ng marijuana mga minamahal, naghihit-hit mga minamahal habang umiinom po mga minamahal. At ganun din po, napakarumi rin po ang aking kaisipan mga minamahal sa kapwa ko mga minamahal. Ganun po mga minamahal. Ganun din po mga minamahal, dahil sa aking mga bisyo, mga minamahal, nagagawa ko po ang mga bagay na ito, mga minamahal. Sa mga kapwa ko, mga minamahal na trabahador, mga minamahal. Nandiyan po, mga minamahal, pag nagiinuman po kami niyan, mga minamahal, talagang away yan, mga minamahal. Ganyan po ang buhay ko po noon, mga minamahal. Talagang wala po akong kapayapaan sa puso't isipan, mga minamahal. Talagang at salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo, mga minamahal. At mayroon po akong kapatid, mga minamahal, na nakakilala sa misteryo pong ito, mga minamahal. Siya po ang naganyaya sa gawain ito, mga minamahal, sa dako po ng Bonifacio, mga minamahal. Doon ko po nakilala ang mahal na Panginoon Jesucristo, mga minamahal. Ang Diyos pala, mga minamahal, ay nagbabago ng buhay, mga Amen. minamahal. Praise the Lord. At nagpapagaling ng mga Amen. karamdaman, Praise mga the Lord. minamahal. Kaya salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal. Hanggang sa oras pong ito, mga minamahal, ako po ay nagpapatuloy sa gawain ito, mga minamahal, na may pagpapakumbaba sa ating pinakamamahal na Panginoon. At ganoon din po sa kapwa natin, mga minamahal. Sa pakikinig ng salita ng ating minamahal na Panginoon Hesus, mga minamahal, ang kalooban niya ay aking nalaman, mga minamahal. Dakila ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo, mga minamahal. Yung mga bisyo ko po na matagal kong dala-dala, mga minamahal, ito po ay inalis ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo, mga minamahal. At ganoon din po, may karamdaman din po ako, mga minamahal, na migraine, mga minamahal. Pag sinusumpong po ito, mga minamahal, halos mabiyak ang ulo ko po, mga minamahal. Talagang ang sabi ko pa, mga minamahal, mahal na Panginoon, patawarin mo po ako, mahal na Panginoon. Sapagkat masakit, talagang mamamatay na po ako sa sakit ng ulo, mga minamahal. Yung po nabanggit ko po, mga minamahal, bago mo kunin ang aking buhay, mga mahal na Panginoon, patawarin mo po ako sa aking pagkakasala, mga sabi ko sa ating pinakamamahal na Panginoon. Yung po, pagbanggit ko po yon, mga minamahal, isang po ito pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Kaya, ang lahat na nasa akin, mga minamahal na mga pagkakasala, mga minamahal, sapagkat wala po ako sa mahal na Panginoon, mga minamahal. Sa aking pagdalo, mga minamahal, dito po ako minamahal na nililinis ng ating pinakamamahal na Panginoon. Lahat ng mga bisyo, mga minamahal, pag-uugali ng isang lalaki, mga minamahal, yan po ay inalis ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya ako'y nagpupuri at nagluluwalhati sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo, mga minamahal. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pagluluwalhati sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo, mga minamahal. Praise the Lord. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. God bless, mahal na kapatid, sa pinagpalang buhay na patutuo. Ito po'y gawa ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Kaya purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang ating beloved sister, Marta Tamundong po, mga minamahal. Sundan po siya ng ating beloved brother Ron Wakino po, mga minamahal. Purihin po ang ating dakilang Diyos na buhay. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati, pagpaparangal ay para lamang po sa atin pong pinakamamahal na Amen. Jesus. Praise the Lord. At ako'y nagpapaabot paggalang po sa ating minamahal na mga magulang sa Panginoon, na lagi nating naaalala ang magagandang turo ng ating mga pastor, Wildis Rada Almeida, at maging din po sa ating mahal na pastora, Lina C. Almeida, at sa ating mga minamahal na mga beloved children.
Ganon din po sa ating mga minamahal na mga manggagawa at sa inyong mga minamahal na mga kapatiran sa ating mga bisita po sa hapong ito. Magandang hapon na po sa ating lahat. Amen. Ako'y Praise the nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon at ako'y nabigyan pagkakataon na pasalamatan ang ating pinakamamahal na Panginoon sa kabutihang ginawa po sa aking buhay. Sa mga baguhan po, alam niyo po mga minamahal, dati-rati, ako talaga'y walang kapayapaan sa puso at isipan dahil po ako po'y adik ng sugal, adik ng sigarilyo, adik po ako mga minamahal ng mga bisyo, na hindi ko po yan maalis-alis mga minamahal, na palagi po akong nasa sugalan, kawawa po yung aking mga anak, imbes na sabihin ko po sa kanilang mag-aral na mabuti, baliktad po mga minamahal, inuupahan ko po sila para hindi po pumasok at hindi po ako magambala po sa aking mga bisyo. Ganon po ako noon mga minamahal at yan pong mga bisyong yan mga minamahal ang nagpahirap po sa akin. Na noon po'y nakarating po aking mahal na asawa sa dako ng Saudi Arabia, subalit grabe po mga minamahal, hindi po ako guminhawa dahil po lahat ng kanyang padala buwan-buwan para ko lamang pong ipinapahingi pagdating ng kanyang padala mga minamahal. Dahilan po sa aking pong mga utang. At sa patuloy mga minamahal na ganun ang nangyayari, grabe po, napakarami ko pong nautang sa mga 5-6, sa mga tao mga minamahal. At hindi pa ako nakuntinto. Ang titulo ng lupa ng aking mahal na asawa, ito po isinangla ko po sa bangko na hindi po niya alam. Alam niyo po mga minamahal, talagang grabe po kahirapan mga minamahal na aking dinanas noon, na talagang hindi ko po kayang alisin aking bisyo. At nung makilala ko po mga minamahal, ang mahal na Panginoon sa gawaing ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Alam niyo po mga minamahal, sa tulong at habag ng mahal na Panginoon, sa pangkalatang panalangin po ng atin pong mga magulang sa Panginoon. Nung tinanggap ko mga minamahal, ating pinakamamahal na Panginoon, tinanggap ko ang bautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus sa gawaing ito. Sa una't dalangin po ng ating mga magulang sa Panginoon, sa kahabagan ng mahal na Panginoon, ako'y lubos na binago ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Maraming salamat sa atin pong pinakamamahal na Panginoon Amen. Praise the Lord. sa pagbabago ng aking buhay, mga minamahal. At lahat ng aking nabanggit na mga utang, mga minamahal, na yan po mga minamahal ay problema dahil nung malapit nang umuwi, aking mahal kong asawa, talaga pong ako'y takot na takot dahil hindi ko po masabi kung paano ko po mga minamahal nagkaroon ng utang na marami dahil po buwan-buwan po siyang nagpapadala sa akin. Subalit, napakabuti po mga minamahal ating pinakamamahal na Panginoon. Sa patuloy ko po mga minamahal na pagdalo sa gawaing ito mga minamahal, alam niyo po lahat ng aking pagkakautang po mga minamahal sa pangkalatang panalangin ng ating mga magulang sa Panginoon. Amen. Praise the Lord. Ito po'y binayaran, nabayaran mga minamahal ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya maraming pong salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hindi lang po yun mga minamahal, maging sa mga karamdaman mga minamahal. Aking mahal na anak mga minamahal noon, siya po ay nasugat mga minamahal sa paggawa po niya ng baril-barilan na kawayan mga minamahal. Gumawa po siya, yun po yung araw mga minamahal. At wala po ako sa aming tahanan dahil kami po'y dumalo sa gawain ng mahal na Panginoon. At siya po mga minamahal ay naiwan sa aming bahay. At nung gumawa po siya ng baril-barilan na kawayan mga minamahal, itong kanyang daliri ay
talaga po mga minamahal na ang kanyang dalang itak dito po mga minamahal, talagang nasugat po yung daliri ng aking mahal na anak. At nung araw na yun, mga minamahal, hindi po dinugo ng marami. Dahil wala po ako mga minamahal sa aming bahay. Alam niyo po, pagdating ng gabi mga minamahal sa aming pagtulog, natulog na po kami mga minamahal at nung ako'y nagising ng bandang siguro hindi po ako nagkakamali alauna na po ng hating gabi. Nung magising po ko mga minamahal, nakita ko pong maraming dugo sa aming siminto mga minamahal sa sahig. At ako po'y tumayo mga minamahal at tinignan ko mga minamahal kung saan galing yung dugo. Alam niyo po, pati po doon sa isang sakong bigas, sabi ko, ano ba yan? Pati yung bigas, maraming dugo na nandoon. Akala ko po mga minamahal, yung aming pusa, naghuli po ng daga at dinala po doon. Kaya ako po'y tumayo at tinignan mga minamahal. Subalit, ang nakita ko po, pati sa aming lababo, marami pong dugo mga minamahal. Kaya natakot po ako. Akala ko po kami napasukan ng masasamang loob. Subalit, nung tignan ko po aking mga anak, mga minamahal, yung aking isang anak, mga minamahal, nakabalot po ang itong kanyang kamay, mga minamahal, binalot po niya, mga minamahal, ng isang palda na talagang nandyan na katabi po mga minamahal, puno yung aming kumot, puno ng dugo. Ang isang palda ko, isang duster, isang t-shirt, napakaraming dugong nawala sa aking anak, mga minamahal. Akala ko po patay na po. Subalit, nung ginising ko mga minamahal, sabi ko, bakit? Nung tinanggal ko mga minamahal yung nakapalupot sa kanyang kamay, alam niyo po mga minamahal, kasing laki nito po ang dumadali na dugo sa kanyang daliri mga minamahal. At ako'y natakot mga minamahal. Subalit, hindi ko po naisipan na itakbo ng hospital. Kundi ako po'y lumuhod. Nagsumamo sa ating pinakamamahal na Jesus. Ginawa ko po mga minamahal yung aking mga narinig na mga patutuo na ang mahal na Panginoon ay naghihimala. Sabi ko mga minamahal, mahal na pa Jesus, patawarin niyo ako. Saan ako nagkulang sa iyo? Patawarin niyo ako, mahal na Panginoon. Sabi ko po, at itong sugat ng aking mahal na anak, napakarami ng dugong nawala sa kanya. Bahala ka na, mahal na Panginoon. Subalit, hindi ko ito itakbo ng hospital. Aking pong ipapabaya sa iyo, mahal na Panginoon, dahil ikaw na aming pinaglilingkurang Diyos. Diyos na totoo at buhay. Sabi po mga minamahal, alam niyo po mga minamahal, nung ako po'y umawit po ng mga papuring awit sa ating pinakamamahal na pa Jesus, at sinubukan ko rin pong inilihan mga minamahal. Ang sabi ko po, ikaw na dugong dumadali sa daliri ng anak ko, huminto ka sa pangalan ni Jesus. Alam niyo po mga minamahal, sa kahabagan naman na pa Jesus, sa 3 bisis sa pagbanggit mga minamahal, talaga po sa kahabagan naman na pa Jesus, sa unat dalangin ng ating pong mahal na pastor, kabalikan ng ating mga minamahal na mga gagawa po. Instant pong pinahinto ng ating pinakamamahal na pa Jesus. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na pa Jesus sa kanyang pag-iingat, sa kagalingan, mga minamahal ng aming pong mga karamdaman. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na pa Jesus. At pinasasalamatan ko rin po ating pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal, sa ito pong kahapon pala mga minamahal, na kami po'y nagbigay ng leaflets, mga minamahal, nagbahay-bahay. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na pa Jesus. Kalaki po ang patutuo, mga minamahal, dahil siyempre po napakahalaga po yung mga leaflets na pinagawa. Kaya po, sabi ko,
ito po'y sama natin ang mga patutuo para po sila pag kanilang tinanggap, sabi ko po, at kanilang babasahin, sabi ko. Kaya po mga minamahal, kami nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa kanyang paggabay, mga minamahal, sa aming pong pagbahay-bahay kahapon. Kaya hanggang dito na lamang po mga minamahal, dahil po maiksi po ating oras, kaya ang lahat-lahat ng kapurihan, pasasalamat, kaluwalhatian, para lamang po sa atin pong pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Buhay na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Praise the Lord po rin po ang ating dakilang Diyos na buhay. God bless mga kapatid sa pinagparang buhay na patuto ating beloved sister, Martha Tamundong po. Bali tuloy-tuloy na po tayo mga minamalaking tinatawagan na po ang ating beloved Brother Ronlon Wakino po, mga minamahal. At ang huling magbabahagi po, mga minamahal, ating beloved sister Christine Lungos po, mga minamahal. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Bago ako magpatuloy po ni Mal, ako bumuwati sa mga hapon na po sa ating mga kapatiran, sa ating baguhan po mahal, sa ating elder po mahal, sa kapiling sa araw na ito po mahal, sa ating order preacher po mahal, sa mga gawa po mahal, yung Praise the Lord, at sa ating mga pastor po mahal, at ang pastor po mahal. Higit ng kabati minimahal sa ating Diyos na buhay po mahal. Amen. Amen. Praise the Lord. Nagpupura ko ng papasalamat po minimahal sa ating Diyos na buhay po mahal. Tayo nandiyan po mahal. Muli po mahal. Tayo sa iyong harapan po mahal. Bagay ng magpupuri, magpapasalamat sa ating Diyos na buhay po mahal. Amen. Amen. Praise the Lord. Yung minimahal, bago ako kilala sa ito po mahal. Isa po akong kabataan po mahal na hindi ko makakuha po akong sarili po mahal, mabago-bago po mahal. Isa pong kabataan po mahal na sugabak sa pagbibisyo po mahal, sa pag-inom po mahal, sa pagsusugal po mahal, tagang magdamagan yan minimahal. Amen, praise the Lord. At sa yung di ko na makontrol aking sarili po mahal, tagang aking mahal na ama po mahal, na po mahal tagang hindi ko pa yung babaak sarili po mahal, tagang pinupuri ko lang po minumahal ang ating Diyos na buhay po mahal. Amen. Amen. Personal tagang aking mahal na ama po mahal, tagang nasaktan ko po mahal sa physical po mahal, tagang salamat sa ating Diyos na buhay po mahal. Akala ko po mahal tagang aking buhay po mahal na hindi magbago minumahal, subalit po mahal tagang dito mastrong ito po mahal, dito pa ako na nagbago sa mistrong ito po mahal, sa Diyos Marcos po mahal. Amen. Amen. Personal tagang alam ko po mahal tagang sa aming lugar po mahal, tagang may gawain din ni minumahal ng sa ating gawain nating Diyos na buhay po mahal, tagang tunay po mahal, tagang hindi namin pinapansin po mahal isang kabataan po mahal, tagang ginawa po namin mahal, tagang nandiyan po mahal, tagang ating urban culture po mahal, tagang ating hindi po mahal, nanguna po doon sa Surigao po mahal, tagang nandiyan po mahal sa kanilang mga paghahayo ni minumahal sa amin ni minumahal, tagang yung pumahal, tagang yung lingkod ni minumahal, tagang hindi ko po hinaharap po sila minumahal, subalit sa yung lingkod po mahal, tagang nagkaroon ng problema po mahal doon sa Mindanao po mahal, tagang iniwanan ko yan minumahal, yung po mahal, tagang pag-iwan ko doon minumahal, dito po ko noon dama ang ating Diyos na buhay po mahal sa kanyang aking puso po mahal. Amen. Amen. Personal tagang tuloy-tuloy mo mahal sa pagdalo po mahal, tagang tunay po mahal, dahil po mahal tagang unti-unting hinipo aking puso po mahal sa paglilingkod sa ating Diyos na buhay. Amen. Amen. Personal tagang sa aking paglilingkod po mahal, tagang tunay po mahal, nana po mahal, tagang sabi mahal, tagang nana po mahal, tagang sa aking paglilingkod po mahal, tagang mga pagsubok po mahal, tagang doon mahal, tagang mga pagsubok niyo minuhal, tagang sabi ng minuhal, tagang nandiyan po mahal, nga po wala kong ibang dinalaing po mahal sa ating Diyos na buhay po mahal. Amen. At pa sa pagsisisi po mahal, tagang niya po mahal, tagang sa mga disgrasya po mahal, nandiyan po mahal, tagang nandiyan pa rin minuhal, tagang iniingatan sa ating Diyos na buhay po mahal. Amen. Tagang sa mga disgrasya po mahal, tagang naka-anim na po ko minumahal sa motor lang po minumahal in first Lord, tagang tunay po mahal, tagang sa kanyang pag-iingat po mahal, nandiyan pa rin minumahal, kahit may mahal, kahit may kunting galos lang po minumahal, nandiyan pa rin minumahal sa iyong harapan po minumahal, nagpupuri, nagpapasalamat sa ating Diyos na buhay po mahal, salamat sa ating Diyos na buhay po mahal, kagahapon po mahal, tunay po mahal, nandiyan po mahal, hindi ko po alam minumahal,
ako palang minumahal inutos po mahal sa pag-drive po mahal para pagsa-sounding po mahal. Yan po mahal nakuha ko lang po minumahal ating mga gawa po mahal dumating sa bahay po mahal na sinundo pala ako minumahal tunay po mahal. Yan po mahal aking kagalakan sa aking puso po mahal sa pag-drive po mahal. Amen? Praise Amen the po Lord. sir, kahit konting bagay lang po mahal sa pag-drive po mahal. Basta sincero ka sa pag-drive po mahal sa ating Diyos na po mahal. Nandiyan po yung mahal pag-iingat ng ating Diyos na po. Salamat sa ating Diyos na po mahal. Yan lang po mahal kahit kunting kuwan lang po sa ating Diyos na po mahal. Kapag magpagamit ka sa ating Diyos na po nandiyan po mahal. Nandiyan po mahal pag-ingat ng ating Diyos na po. Salamat sa ating Diyos na po mahal. Nandiyan po mahal aking mga kasama po mahal. Mga senior na po minumahal. Nandiyan po rin mahal sa sobrang po mahal. Sabi ko mahal ginawa ko po mahal para nila sila mapagod masyado po mahal. Alam po na po minumahal aking mga sama po mga senior na po mahal. Hindi na makalakad ng pangmalayuan po minumahal. Yung mga personal kung ginagawa po mahal. Hinihintay ko lang talaga minumahal na kung saan po lang ginagawa po mahal. Pagdating ng alas 12 po mahal. Pinapahinga ko sila minumahal ng kalahating oras po mahal. Alam sa sobrang kagahapon po mahal. Para mga hindi maiwasan na kanang ating mga ating kanyang naghayo po matang. Salamat sa ating Diyos po kahit kunting kuwala po matang sa ating paghayo po mal nandiyan po matang nandiyan po matang ating Diyos po matang nag-iingat sa kanyang mga anak po matang sa mga aso po mal. Nandiyan po maraming aso po pinapasok po namin ng mga eskinita po mal. Nandiyan po rin pag-ingat ng ating Diyos na po mahal. Praise the Lord. Ang lahat ng kapurihan, pasasalamat sa ating Diyos na po mahal. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Palapakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo. God bless mga kapatid sa pinagpalang buhay na patuto. Bali tuloy-tuloy na po tayong mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang huli magbabahagi. Ating beloved sister, Christine Longos po, mga minamahal. Masundan po sila ng ating minamahal mga awit, mga minamahal. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagbati, pagluwalhati ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus po Amen. lamang. Praise the Lord. And we always cherish the blessed memories and teachings of our dearly beloved and honorable Pastor Wildy Estrada Almeida at sa ating pong beloved Assistant Pastor, Lina C. Almeida. Binabati ko rin po ang kanila pong beloved children, sa ating pong mga beloved pastoral workers, sa inyo pong mga beloved kapatirans, especially po sa ating pong mga beloved baguhan po. Ako po ay babati po ng magandang hapon na po sa ating lahat. Nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoong Yesus sa patuloy po na kalakasan na pinagkakalob niya po sa akin sa mga oras na ito. Nagpapasalamat din po ako dahil ang inyong abang likod ay isa po sa napabilang na nakasama po sa atin pong nagdaan na 51st year church anniversary po sa Dako ng Manila. Pinapasalamatan ko po yan sa ating pinakamamahal na Amen. Panginoong Praise the Yesus. Lord. Nais ko lamang pong i-share yung mga narinig ko pong patotoo doon, especially po yung isang beloved kapatid po natin na demon possessed po siya simula po nung pinanganak po siya hanggang dalaga, hanggang sa mag-asawa po, talagang taglay-taglay niya po yung demon possessed na yon. At alam niyo po mga minamahal, yung kinakasama pa po niya ay isang NPA. Talagang napakahirap pong akayin po sa paanan ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Pero alam niyo po sa himala ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus, yung anak po nung na demon possessed po yun, nandiyan po na nakakilala po sa ating mahal na Panginoong Yesus at in-invite niya po ito na dumalo po sa ating banal na gawain. At sa himala po na ating pinakamamahal na Panginoong Yesus, yung mahal na kapatid po na yan, andyan po na pinagaling po sa karamdamang demon possessed. Kaya maraming pong salamat po sa himala na pinagkaloob na ating Praise the pinakamamahal na Panginoong Yesus. At maging po yung kinakasama niya po na NPA, talagang noong una hirap po nilang dalhin po yan sa banal na gawain, pero nagpapasalamat po sila dahil po andyan po na sa patuloy lamang po na pananalangin lamang po nila, andyan po na yung beloved niya po, andyan na dinala na rin po sa banal na gawain at nagtumanggap ng bautismo sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Kaya nagpapasalamat po sila ng lubusan sa mahal na Panginoong Yesus sa himala na yan. At nagpapasalamat din po ako sa
kagalingan na pinagkakalob na sa akin ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, dahil ma-share ko lamang po for the sake po sa ating po mga beloved newcomers po. Ang inyong abang lingkod ay nagkaroon po ng karamdaman na tuberculosis. Alam niyo po, sa mga oras na yan, andiyan na grabe po yung panlulupaypay ng inyong abang lingkod. Talagang nakakapanghina po dahil grabe na po yung apekto po sa akin pong baga. Pero nagpapasalamat po ko sa mahal na Panginoong Hesus. Talagang andiyan na nagpatuloy lamang po sa paglilingkod. Andiyan na nagsumamo po, humingi ng kapatawaran sa lahat ng aking pong nagawang pagkakasala po. Andiyan po na after a year po, muli nagpa-check up po ako. At nagpapasalamat po ko sa mahal na Panginoong Hesus dahil po nung nakita po nila sa aking baga, yung dati po grabe po yung peklat, grabe po yung damage po yung na nakikita po nila sa aking x-ray. Pero salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil po sa mga oras na yun, after a year nung nagpa-check up po ko, hindi na po nila yun nakita. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus bilang proof po talaga na ako po ay pinagaling na po. Andyan po na ang doktor po ay nag-advise po sa inyong, in-advisean po ako na mag-take po ng sputum test. Alam niyo po sa mga oras na yon, andyan na nagbigay po ako ng sample at sa himala po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ako po ay nag-negative po sa result na yan. Kaya nagpapasalamat po ako sa completely healing po na pinagkakalob na ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at taglay ko po yung patuloy na kalakasan na nagmumula sa ating pinakamamahal na Panginoon. At nais ko rin pong pasalamatan yung patuloy po na pagpaprovide po ng aming pang-araw-araw na pangangailangan sa maging sa pagpapalang spiritual po na bagamat hindi karapat-dapat, andyan na patuloy na kinakahabagan at ginagamit ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus bilang isang mang-awit po. Hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pagdadakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Praise the Lord po kayo na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoong Kristo. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoong Kristo. Sa ating mga viewers po, mga minamahal, saan man kayo lupalop ng daigdig, mga minamahal. Ating mga bisita, mga minamahal. Dito po sa Jesus Miracle Crusade, mga minamahal, lahat po ng sumampalataya, mga minamahal. Hindi po binigo ng mahal na Panginoon. Anumang karamdaman mo, anumang kabagabagan mo sa buhay, mga minamahal. Lahat ng lumapit, sumampalataya, lahat ng karamdaman, pinapagaling po ng mahal na Panginoon. Yan po yung pangako ng mahal na Panginoon, yung napapakinggan nyo po, mga minamahal. Kung nasa panganib po kayo, mga minamahal, sa pamamagitan po ng ministry ito, magpapatuto ang mahal na Panginoon po sa inyo, mga minamahal. Ililigtas kayo ng mahal na Panginoon, sapagkat ang naririnig yung mga patuto ay galing sa mahal na Panginoon, ang kanyang tinig ang may kapangyarihan, mga minamahal. Kayo magpatuloy po kayo manood, mga minamahal, sa mga webcast, mga minamahal. At yung mga bisita, magpatuloy po kayo, mga minamahal. Kayo po magpapatuo mismo sa inyong buhay na ang Diyos dito sa ministeryong ito ay buhay, mga minamahal. At hindi po nagtatangi ng tao, mga minamahal. Ang lahat na ito na aming nakakamtan, tagumpay, katugunan ng mga panalangin mula na rin po sa pinagpalat nilang isan ng mahal na Panginoon sa uling araw na ito upang mangaral ng Ebanghelyo ng kaligtas sa aming beloved Honorable Pastor po, Wildy Estrada Almeida, aming beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida, mga minamahal. Totoo ang Diyos, mga minamahal. Buhay siya, mga minamahal. Lahat tayo ay mahal ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya ang lahat ng kapurihan, kaluwatian, pagpaparangal, pagdakila, walang hanggang pasasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus po lamang, mga minamahal. Umawit po tayo, mga minamahal, sa ating pinakamamahal na Panginoon. Si Jesus ay darating na, amen. Kapatid, handa ka na ba? Sa mga umahayo, mga minamahal. Sapagkat langit ang tuhod, sabihin natin sa iba, amen, praise the Lord, upang sila ay maganda, upang sila di parusahan. Lahat ng tao gusto ng Diyos ay maligtas, mga minamahal. si Jesus Mabuti ang Diyos, mga minamahal. Ang Diyos ay pag-ibig, hindi nang tatali ang tao, mga minamahal. Lumapit kayo sa Diyos na buhay, nang iibig sa lahat ng tao, pagkakatingin kayo na mahal na Panginoon. sabihin Lulutasin yung mga problema, mga minamahal. Babaguhin ang iyong buhay. ay maganda, upang sila di parusahan doon sa malaging hukuman. Ay darating na, amen, hallelujah. Kapatid, handa ka na Purihin ba? natin, dakilang Diyos na buhay. Kasalanan ay
pangalan ko ng Kristo. Praise the Lord po, purihin po ang ating dakilang Diyos na buhay. And now, brethren, let us welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan, outreach the beloved Finest Generation Choir. Praise the Lord.
Di ka
Ako'y inibig mo kahit ako ay ganito. Walang katapusan ang pagmamahal mo. Walang katapusan ang puso mo. Pag-inuwan, bakit nakatapat sa dalangin ko? Ako'y inibig mo kahit ako ay ganito. Walang katapusan ang pagmamahal mo. Walang katapusan ang puso mo. Kahit kailan hindi ka nagkulang. Biyaya mo sa amin laging laan. Ang pag-ibig mo'y sa amin walang hanggan. Inibig mo kami noon pa man. Panginoon, bakit nakatapat sa dalangin ko? Kami inibig mo kahit kami ay ganito. Walang katapusan ang pagmamahal mo. Walang katapusan ang puso mo. Panginoon, bakit nakatapat sa dalangin ko? Ako'y inibig mo kahit ako ay ganito. Walang katapusan ang pagmamahal mo. Walang katapusan ang puso mo. Kahit kailan hindi ka nagkulang. Biyaya mo sa amin laging laan. Ang pag-ibig mo'y sa amin walang hanggan. Inibig mo ako noon pa man. Kahit kailan hindi ka nagkulang. Biyaya mo sa amin laging laan. Ang pag-ibig mo'y sa amin walang hanggan. Inibig mo ako kahit kailan hindi ka nagkulang. Biyaya mo sa amin laging laan. Ang pag-ibig mo'y sa amin walang hanggan. Inibig mo ako noon pa man. Inibig mo kami noon pa man. Inibig mo ako noon pa man. Hallelujah, hallelujah. Amen. Praise the Lord. God bless po, beloved choir. Praise the Lord. Salamat po, Panginoon ko, sa
mga biyayang ibinigay mo sa kalikasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. At kung iisipin ko lahat ito, tunay na kahit nakila mo, inibig mo ang katulad ko, ano ang may gaganti ko? Lahat ibinigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Araw ay malapit na at kami iyong kukunin na. Sa langit ka na makikita, at tayo ay masasama. Lahat ibinigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Lahat ibinigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Ano ang may gaganti ko? Ano ang may gaganti ko? Praise the Lord, hallelujah, hallelujah. Palakpakan po natin pinakamamahal ng Panginoon. Lahat sabihin ko, praise the Lord. Praise the Lord, hallelujah. Pinakataas na pagpuri, pagwalhati, pagsamba, pagdadakila ay para lamang po sa ating pinakamamahal ng Panginoong Jesus. Hallelujah, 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 praise the Lord, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. At saka paitulutan po nating beloved ordained preacher, Kabuboy Near. Ako po nagpapaabot ng dobleng paggalang, pagbati sa ating mga magulang sa mahal na Panginoon. At lagi po nating inaalala mga turot aral ng ating beloved Honorable Evangelist Pastor Weldes Rada Almeida. At ganoon din ang ating beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeida. At ganoon din minamahal, ako rin po ibabati sa kanilang beloved children, sa buong angkan ng ating beloved Honorable Evangelist Pastor Weldes Rada Almeida. At ganoon din sa ating mga minamahal na manggagawa, sa pangasiwa po natin yung beloved ordained preacher, Kabuboy Near, sa kanila po mahal na anak, kay Ate Vineseer. At ganoon din sa ating mga beloved elders, na kapiling po natin ngayon, sa ating mga minamahal na kapatiran, hallelujah, maging sa ating mga minamahal na bisita, sa ating mga beloved webcast viewers, sa ating mga YouTube followers, hallelujah. Isang pinagpalang hapon po sa ating lahat. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Tuloy po minamahal, tayo dadakon naman po minamahal sa maikling pagpapaliwanag po ng pagbibigay. Na tunay na lamang minamahal na lagi na lang ipinapaliwanag ang pagbibigay, ganyan tayo kamahal ng ating pinakamamahal na Panginoon. Dahil ayaw niya minamahal na ni isa sa atin ay mawaglit minamahal. At ayaw ng mahal ng Panginoon na isa sa atin ay maihiwalay minamahal. Tunay minamahal na talagang napakahirap ang mawalay sa piling ng ating buhay na Diyos. At tunay minamahal sa pagbibigay, kung paano ang pag-abroad minamahal, na kulang ka ng isang requirements minamahal, ay hindi ka makakapunta ng abroad. Kulang ka lang kahit mga NBI clearance minamahal, lalo na kung wala kang passport minamahal, hindi pwede. Isa man sa mga yan ay wala minamahal, talagang hindi ka makakapunta ng abroad. Ganon din sa kaligtasan. Ang pagbibigay minamahal ay isa to sa requirements minamahal upang tayo magtamo ng buhay na walang hanggan. Kaya dapat ito hindi mawala. Lalo na ngayon minamahal, mag-ingat, lalo na sa ating mga minamahal na ating mga minamahal na kapatid. Ang malimit sa ating minamahal talagang nandun minamahal sa pag-i-scroll sa social media minamahal. At tunay minamahal sa social media, napakarami dyan minamahal, talagang nandun na itinatatwa na nila ang pagbibigay minamahal. Tinatanggal nila minamahal. Sabi nila hindi raw totoo ang pagbibigay. Dahil ang pagbibigay ay noon lang minamahal. Tunay minamahal, atin na pag-aaralan lagi ng marapakaraming beses minamahal na ang pagbibigay ay tunay minamahal. Well, in fact, isa tayo sa biktima ng mga bagay na hindi pinaliwanag sa atin, hindi sinabi sa atin, kaya ating mga buhay na lugmok. Bagamat tayo minamahal nandun na nakaipon ng mga bagay-bagay, nagtrabaho ng todo-todo, kumayod araw at gabi. Ngunit yung ating mga kinita minamahal na uwi lang sa wala. Sabi nga ng Haggai minamahal, part-time nag-ipon sa supot na butas minamahal na walang narating minamahal. Sa ating mga karamdaman, kulang pa minamahal. At tuloy minamahal, maraming mga bersikulo na ating napatunayan minamahal na ang ating dakilang Diyos ay talagang nagpatunay na talagang hindi siya mismo ang nag-uutos ng mga bagay na minamahal. Lalo na po ang itong isa po na bersikulo na ito minamahal na talagang ito'y sinagot ng dakilang Diyos.
na kung saan ay ito ay tungkol sa buwis kay Cesar. Dito po sa aklat ng Marcos, Kapitulo 12, ang talata po ay 14 hanggang 17. Praise the Lord. Ganito po sinasabi. At nang sila ay magsilapit, ay kanilang sinabi sa kanya, Guro, nalalaman namin na ikaw ay totoo at hindi ka nangingimi kanino man. Sapagkat hindi ka nagtatangi ng tao, kundi tinuturo mong may katotohanan ang daan ng Diyos. Matuwid bagang bumuwis kay Cesar o hindi? Sa 15, bubuwis baga kami o hindi? Bubuwis baga kami o hindi kami bubuwis? Dadapot siya ay na nakakataho ng kanilang pagpapaimbabaw ay nagsabi sa kanila, bakit ninyo ako tinutokso? Magdala kayo rito sa akin ng 1 denaryo upang aking makita. Sa 16, at dinalhan nila at sinabi niya sa kanila, kanino ang larawang ito na nasusulat? At sinabi nila sa kanya, kay Cesar. At dito po sa 17, at sinabi sa kanila ni Jesus, ibigay ninyo ang kay Cesar at ang kay Cesar, at sa Diyos ang sa Diyos, at sila nang gilalas na mainam sa kanya. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Na kung saan minamahal dito, at the time of Cesar, minamahal siya ang head of state. Na kung sa panahon natin ngayon, minamahal, na talagang tayo nagbubuwis din sa gobyerno. Yan ay obligasyon natin, minamahal. Talagang ang ating sweldo, ang ating payslip, minamahal, bago dumating sa atin, wala pa sa, hindi na pa tayo napahindol, minamahal, bawas na lahat, tinanggal na lahat yan, minamahal, yung ating mga buwis. Ngunit, minamahal, meron din tayong obligasyon sa Diyos na kaya sabi nga ng banal na kasulatan, ibigay daw ang kay Cesar at sa Diyos ang sa Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Na kung saan, kagaya ngayon sinasabi natin minamahal, lalo na mga ating napapanood sa may Facebook na wala na raw pagbibigay. Hindi totoo yan minamahal. Actually, tayo nahulog sa grabing sumpa, yung lagi natin pinabasa sa Malakias minamahal. Talagang meron talaga minamahal na dapat obligasyon upang talagang guminhawa ang ating mga buhay. At tandaan natin minamahal, ang plano ng Diyos ay grabing pagpala. Ang nais ng Diyos ay tayo pagpalain sa lahat ng bagay. Kaya nga nung ating nasunod, kaya nga mag-ingat, tayo nakasunod naman minamahal, atin nang ginanap. Ngayon, kung ating pang titignan yung mga bagay na ganyan, mag-iisip pa tayo minamahal. At sasabihin natin, oo nga no, mga minamahal, huwag na tayong paloko pa minamahal. Naranasan na natin kung paano pagpalain ng dakilang Diyos, huwag na natin bitawan minamahal. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Yung mga turong yan, minamahal, ay talagang patuloy natin ipinamumuhay, minamahal. At tayo nga nagtatamasa ng grabing kasaganaan. Tandaan nyo, minamahal, dapat sana, minamahal, grabe, minamahal, yung karamdaman natin, minamahal, milyon-milyon ang halaga niyan. Yung mga karamdaman natin, cancer, minamahal, na pinagaling ng dakilang Diyos. Ngunit, minamahal, tingnan nyo, kahit subukan natin sa kanila na nandyan na milyon-milyon ang kanilang mga pera, napakarami ng salapi, ngunit may karamdaman. Ngunit ikaw, wala kang milyon. Namumuhay ka ng payapa, namumuhay ka ng tahimik, at namumuhay kang walang karamdaman. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Grabing pagpapalaya, minamahal. Daig mo pa ang milyon niya, minamahal. At for sure, minamahal, subukan mo makipagpalit ng sitwasyon sa mayaman. Sigurado, minamahal, kung anong sitwasyon ngayon meron ka, gagrabe niya, minamahal. Imagine, mamuhay siyang tahimik at walang karamdaman. Grabe yan, minamahal. Grabing kapayapaan niya. Ngunit sila, bagamat napakaraming kayamanan, walang katahimikan, walang kapayapaan, maraming pagkain, hindi makakain, magandang higaan, hindi makatulog. Grabe, minamahal yan. Napakahirap na sitwasyon. Sapagkat yan ay dinanas natin, minamahal. Kaya, minamahal, huwag natin pakinggan yung mga turo ating napapakinggan, lalo na sa mga Facebook, minamahal. Tandaan natin ang turo dito sa atin ng Beloved Evangelist Pastor Valdestrada Almeida. Tunay at tapat, minamahal. Kaya tayo lubos na pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Sapagkat tunay nga po, minamahal, hallelujah. Talaga nandun, minamahal, na talagang may kabahagi, minamahal. At lahat ng pagpapalayan ay galing sa ating pinakamamahal na Panginoon. Sabi nga na Ecclesiastes, Kapitulo 5, ang talata po ay 19, bawat tao rin naman ay binigyan ng Diyos ng mga kayamanan at mga pag-aari at binigyan ng kapangyarihan na kumain niyon at kumuha ng kanyang bahagi at magalak sa kanyang gawa. Ito'y kaloob ng Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Malinaw dito, minamahal, na lahat yan ay bigay ng Diyos. Ano man meron tayong mga pagpapalang yan, lahat ay galing sa Diyos. Ngunit, minamahal, malinaw ito, minamahal, na meron lang tayong bahagi na dapat kuhanin. Hindi lahat yan ay sa atin, minamahal. Ngunit yan ay, minamahal, sabi nga, tayo na pagkatiwalaan lamang, minamahal.
Ngunit sabi nga, ang katiwalang tapat, na pagkakatiwalaan daw sa maliit, pagkakatiwalaan lalo tigit sa malaki. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Tunay na grabe mapagpalang ating Diyos na dapat nating sundin. Una't higit sa lahat, ito minamahal. Yan ay mga pagpapalang ating inasam, bonus lang yan minamahal. Kung tayo magnanatiling tapat, lahat ng mga bagay na ay puro bonus yan. Ngunit ang nakalaan sa ating minamahal, yung ating mansyon sa langit, nag-aantay at buhay na walang hanggan. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Yan ang katotohanan ng lahat ng mga katotohanan minamahal. Tandaan natin, huwag nating isakripisyo yung ating kaligtasan sa maliit lamang na bagay. Ngunit bagkos, yan ay grabe mga pagpapala lagi ng ating dakilang Diyos. Talagang magtapat hanggang sa kaliit-liitan minamahal. Upang pagdating na natin, magbabalik ang dakilang Diyos, hindi natin alam. Baka mamaya na minamahal, talagang napakalapit na magbalik ang dakilang Diyos. Kaya huwag nating isakripisyo minamahal sa maliit lamang na barya, sa konting halaga lamang minamahal. Nandyan yung ating pangangailangan, pabayaan natin ang Diyos. Magtiwala tayo sa Diyos, alam ng Diyos ang lahat ng ating pangangailangan minamahal. Huwag tayong matakot magtiwala. Tandaan natin, buhay ang ating Diyos sa pinaglilingkuran. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Huwag natin gayahin minamahal si Ananias at si Sapphira minamahal, na kung saan sila pinagkatiwalaan na minamahal na magbenta ng kanilang pag-aari dahil napagkasunduan sa mga apostol na talagang kanila ipagkatiwala na sa mga apostol pamahalaan yung kanilang mga pera minamahal. Ngunit si Ananias at Sapphira minamahal, nung sila magbenta minamahal, ito'y naglingid pa minamahal. Kaya ito'y nakakatakot minamahal. Maging sa ating mga minamahal na kapatid na talagang hindi nagtatapat sa na ibigay na sa gawain ng pinakamamahal na Panginoon. Kaya grabe minamahal, sa halip na pagpapala, paalala pa minamahal. Kaya mag-ingat minamahal. Upang talagang hindi talaga, huwag na tayo mahirapan pa. Bagkos lalong pagpapala na ang dumating sa atin. Palakpakan pa natin pinakamamahal na Panginoon. Sabi nga po ng Revelation, Kapitulo 2, minamahal, nandun minamahal talagang magtapat ka, sabi ng dakilang Diyos, hanggang kamatayan at bibigyan kita ng putong ng buhay. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Grabe ito minamahal na nag-aantay sa atin. Kaya nais ng dakilang Diyos na tayo magtapat minamahal. Talagang sinsuruhin ang paglilingkod sa ating dakilang Diyos upang hindi natin pagsiyan sa bandang huli. At grabe minamahal. At tunay minamahal sa ating mga pagkakaloob, sa ating mga halamanan, sa ating mga pinagkakitaan, tandaan natin, sa ating income lagi, gross lagi ang ating pagkukumpita minamahal. Sa ating mga sweldo minamahal, talagang ibigay natin times point to lagi, i-compute na natin sa ating mga cellphone minamahal, ilagyan natin sa calculator minamahal, times point to sa lahat minamahal. At kahit milyonan man niya minamahal, ngunit wag na natin namang mas maigi pa yung sobra minamahal kaysa kulang minamahal. Huwag namang sakto-saktuhin kahit sa mga barya-barya minamahal. At tunay minamahal, tandaan natin, Diyos ang ating pinagkakalooban, hindi tao. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Nanging depende sa inyo minamahal. Basta ang pamantayan na tinuro ng man of God ay 20%. Standard yan minamahal. Kung grabe ang inyong kagalakan, pwede niyong gawin 30%, pwede niyong gawin 40%, pwede niyong gawin 50%. Depende sa inyo minamahal. Kung inyong naramdaman ng grabing kagalakan, tandaan niyo minamahal, ano man ang ating ipagkaloob, hindi natin mahihigitan ang ating dakilang Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat ng bagay ay hayag sa Diyos. Hindi natin malilingitan ang pinakamamahal na Panginoon. Ngayon, kung tayo manatiling tapat, mas lalo't higit tapat ang ating Diyos na pinaglilingkuran. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Yan ay maging sa ating mga halamanan, sa ating inaani minamahal. Yung mga palay minamahal, 10 kaban, 2 dyan sa pinakamamahal na Panginoon. 40 kaban, 4 na kaban dyan sa ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya talagang ipagkaloob, mas damihan pa, dahil mas grabing pagpapala, maisan, lahat ng bagay nating inaani minamahal. May kabahagi dyan na ating pinakamamahal na Panginoon. Ayon nga sa ating nabasa, lahat ay kaloob ng Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. At atin na pong ihanda minamahal yung ating pagkakaloob minamahal na ikasampung bahagi tandog sa ating pinakamamahal na Panginoon upang tayo lubos sa pagpalay minamahal. At atin na pong tinatawagan ng ating mahal na kapatid na mananalangin po para po sa pagbibigay upang lubos na pagpalay ng ating dakilang Diyos. At atin na pong binibigyan pong pagkaton sa ating beloved elder, beloved brother Romy Benitez. Praise the Lord.
Amen. Praise the Lord. God bless po, mahal. And praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Ang Diyos po magbalik sa kanya, sa inyo, minamahal, na makamilyong beses, minamahal. Hallelujah. At tayo po dadako na po, minamahal, sa pinakamahalagang bahagi natin para nagawain. Atin na pong ihanda yung ating ballpen, papel, minamahal, ating kwaderno, minamahal. At lalo tigit yung ating Biblia, minamahal. At magyan din natin pakinig, minamahal. At tayo po tumayo na po, minamahal, upang magbigay galang salita ng Diyos. Dadalhin natin pinagpalang mga aral. Amen, praise the Lord. Tumayo na po lahat, minamahal. Amen, praise the Lord. At atin na pong binibigyan ang buong pagkakataon sa ating beloved elder, beloved Brother Alvin Reyes. Amen, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved elder, beloved Brother Deo Rodriguez. Let us pray. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakilang mapagpala naming Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoong Kristo, through the earned prayer of our dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeida, maraming pong salamat, malapay noon, sa paglangis mo sa katatapos na yugto ng banal na gawain. Malapay noon, hallelujah. Lalong-lalo na sa pagkilos mo sa aming kalagitnaan, iyong ibinuhos yung matamis at banal na presensya. At narito po kami malapit noon sa pag-aaral ng iyong banal na salita. Subalit bago po ang lahat, kami po ay sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami pinagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat ng aming mga pagkukulang saan man kami nasumpungan malapit noon. Sa amin pong mga kahinaan na amin pong napagbibigyan sa mga oras, di po namin nababantayan ang aming mga sarili. Mahabag ka po sa bawat sa amin, lalo na po sa iyong abang lingkod. Kami yung patawarin, hugas na linisin ng iyong banal na dugo umagos sa krus ng Kalbaryo. Tsaga ng akin malapit noon, wala po akong magagawa. Ikaw lamang po malapit noon. Hallelujah. Ang aming pag-asa. Sa iyo lamang nagmumula ang lahat malapit noon. Kahit aming hinihilig sa mga oras na ito malapit noon, gamitin mo lamang po iyong abang lingkod maging daluyan ng iyong masaganang pagpapala sa bawat isa malapit noon. At buksan mo aming mapangunawa kaisipan sa ebanghelyo ng kaligtasan. Through the earned prayer of our dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeida, aming sama-samang sinasaway lahat ng mauri ng hadlang. Cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Ang pinakamataas na papuri,
pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsamba ay nauukol lamang po sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus at hindi pong ipinapaabot ang dobling paggalang, pagrespeto sa ating pong mahal na magulang sa Panginoon na lagi pong nating inaalala ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin ng ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda at ng ating pong dearly and beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeda. Magandang hapon na po sa mga beloved children, to the whole beloved Almeda family. Amen. Ating pong mga minamahal mga bisita, sa lahat, umalapin ng ating mga beloved elders, natin pong kapiling, sa mga beloved pastoral worker, amen. Sa pangangasiwa po ng ating pong beloved ordained preacher, Kuya Bubonier, at maging sa kanila pong beloved daughter, beloved Ate Vincier, amen. Ating mga beloved viewers sa ating pong Facebook live streaming and YouTube channel, isang mapagpalang hapon po sa ating lahat, sa pangalan po ng ating pong pinakamamalapeng Jesus, amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamalapeng Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Ating pamagatan mga minamahal, ang ating pong pag-aaralan, amen, sa araw na ito. Bigyan po natin ng pamagat, titulo, mga minamahal, gratitude, amen. Ating pong basahin, mga minamahal, aklat po ng Kolosas, kabanata po ay 3, talata po ay 15. Kindly po. Dito po sa aklat ng Kolosas, kapitulo 3, talata 15, ganito po ang pagkasulat. At maghari sa inyong puso ang kapayapaan ni Kristo, na diya'y tinawag din naman kayo sa isang katawan, at kayo'y maging mapagpasalamat. Amen. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Galbis po. Hallelujah. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Amen. Gratitude. Sa dictionary, mga minamahal, kung ating pong titignan, mga minamahal, search po natin yung meaning ng gratitude. Ang lalabas po dyan ay pagpapasalamat o pagtanaw ng utang na loob, mga minamahal. Amen? Pagpapasalamat. Ang ating binasa, mga minamahal, sinasabi ng ating binasa, amen, na tayo po'y dapat magpasalamat. Amen? Marunong tayong tumanaw ng utang loob. Maging grateful, hindi po ungrateful, mga minamahal. Amen? Kailangang mapasalamatin ang bawat isa sa atin, mga minamahal. Amen? Meron pong 4 na klase ng gratitude natin pong pag-aaralan, mga minamahal. Amen? Una po ay ang gratitude in all circumstances, mga minamahal. Amen? Gratitude in all, ang una po, mga minamahal, ay reason pala, mga minamahal. Reason for gratitude. Dahilan ng ating pagpapasalamat, pagtanaw ng utang ng loob. Dito po, mga minamahal, sa aklat po ng unang Pedro, kabanata 2, talata 9, datapwat kayo isang lahing hirang, isang makaharing pagkasaserdote, bansang banal, bayang pag-aari, sarili ng Diyos, upang inyong ipahayag ang mga karangalan niyaong tumawag sa inyo mula sa kadiliman hanggang sa kanyang kagilagilalas. Amen. Nakaliwanagan. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Reason. May dahilan kung bakit tayo magpasalamat sa mahal na Panginoon. Mga minamahal, na dati-rati tayo nasa kadiliman. Dinala tayo sa kaliwanagan ng mahal na Panginoon. Ginawa tayong bayan, sinasabi ng ating binasa, mga minamahal, amen, peculiar people, holy nation, bansang banal, mga minamahal, amen. Bansang pag-aari, amen, tayo pag-aari mismo ng mahal na Panginoon, mga minamahal, amen. Tayo po, mga minamahal, ay binili ng kanyang dugo, mga minamahal, amen. Sa bilyon-bilyong tao sa buong mundo, mga minamahal. Amen. Sa dinami-rami ng tao sa buong mundo, mga minamahal. Amen. Isa tayo sa tinawag, pinili ng mahal na Panginoon, mga minamahal. Amen. Kaya't yung ating mga karamdaman, mga minamahal, amen, pinagaling ng mahal na Panginoon. Amen. May mga bulag, nakakita, mga pipe, nakapagsalita, bingi, nakarinig, pilay, pinalakad ng mahal na Panginoon. Amen. Mga ketong, nilinis
ng mahal na Panginoon. Dating magnanakaw, dating pusakal na mamamatay tao, mga minamahal, talamak sa bisyo. Amen. Pag-inom ng alak, paninigarilyo, paggamit ng ipinagbabawal na gamot, mga minamahal. Amen. Binagong lubos ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Reason for gratitude, mga minamahal. Amen. Subalit, sinasabi ng banal na kasulatan, ang mga bagay na ito, mga minamahal. Amen. Ito po, pawang bonus lang. Amen. Mga bonus lang po ito, mga minamahal. Sapagkat ang pinaka-grand prize, mga minamahal, amen, yung eternal life. Buhay na walang hanggan sa piling ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Hindi po ba natin mapapalakpakan ang ating dakilang Diyos, mga minamahal? Amen. Grabing pagpapala, tinanggap natin sa mahal na Panginoon. Kailangan matuto tayong magpasalamat, tumanaw ng utang na loob sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Iniwanan niya ang kanyang trono, hinubad yung kanyang pagka-Diyos, mga minamahal. Amen. Bumaba sa lupa, nagkatawang tao, nagpapako sa krus, alang-alang sa iyo, sa akin, sa ating lahat, na kanyang lubos na iniibig, mga minamahal. Amen. Meron din tayong kapangyarihan, mga minamahal, magpalayas, mga minamahal, ng masasamang espiritu. Amen. Pag ipatong yung kamay, sabi ng banal na kasulatan, gagaling sa pangalan ni Jesus. Amen. Palakpakan natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Amen. Ikalawa po, mga minamahal, gratitude in all circumstances, mga minamahal. Sinasabi ng unang Tesalonica, Kabanata 5, talatay 18, and everything give thanks, for this is the will of God in Christ Jesus concerning you. Sa lahat ng mga bagay ay magpasalamat kayo sapagkat ito ang kalooban ng Diyos kay Kristo tungkol sa inyo. Roma 8:28. At nalalaman natin na ang lahat ng mga bagay ay nagkakalakip na gumagawa sa ikabubuti ng mga nagsisiibig sa Diyos sa makatuwid bagay niyaong mga tinawag alinsunod sa kanyang nasa. Amen. Gratitude in all circumstances. Ibig sabihin, mga minamahal, anumang kalagayan natin, nasa kasaganaan man tayo, nasa kasalatan, nasa kalungkutan, nasa kapighatian, nasa kagalakan, mga minamahal. Amen? Sinasabi ng ating binasa, magpasalamat tayo sa lahat ng bagay, mga minamahal. Amen? Sinasabi ng banal na kasulatan, lahat ng ating nararanasan, sapagkat ito'y lahat may purpose. Amen. Lahat ng ating nararanasan, ibig sabihin, nagkakalakip-lakip sa ikabubuti natin, hindi sa ikasasama, mga minamahal. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Amen. Kung dumadanas man tayo ng pagsubok, mabibigat na pagsubok, problema, mga minamahal, ibig sabihin, mga minamahal, dinadalisay tayo ng mahal na Panginoon, mga minamahal. Amen. Pinupuro tayo, inaalis yung ating impurities upang yung dalisay, lumabas yung ating kinang, yung totoong kulay ng ginto, mga minamahal. Amen. At kung tayo man, mga minamahal, ay nakararanas, mga minamahal, amen, ng mga pagtutuwid, pagre-rebuke, mga minamahal, ito yung pag-ibig ito, mga minamahal. Amen. Hindi ito ibig sabihin na ni-rebuke tayo, ibig sabihin, tapos nasaktan tayo, mga minamahal, ibig sabihin, hindi na tayo mahal. Doon po tayo nagkakamali. Diyan po tayo nagkakamali. Ibig sabihin, kapag tayo ni-rebuke, mga minamahal, amen, nang nangunguna sa atin, nang nangangasiwa sa atin, amen, nang anak nang nangangasiwa sa atin, nang nakatatanda sa atin, nang magulang, mga minamahal, amen. Ibig sabihin, meron tayong bagay na nagagawa na hindi kalugod-lugod sa harapan ng mahal na Panginoon. Amen. Ibig sabihin, itinutuwid tayo, mga minamahal. Ibig sabihin, mga minamahal, ayaw nila na mapahamak yung ating kaluluwa. Gusto nila, mga minamahal, amen, sama-sama tayo magmana ng buhay na walang hanggan sa piling ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Kaya dapat huwag ikalungkot, mga minamahal. Sa una, masakit, mga minamahal. Subalit, kung marunong tayong magpasalamat, sinasabi ng binasa, mga minamahal, amen, sa lahat ng bagay, mga minamahal, magpasalamat tayo, mga minamahal, amen.
Lahat ng ating nararanasan may reason, may layunin ang mahal na Panginoon, mga minamahal. Amen? Nakakaranas tayo ng mabibigat na pagre-rebuke. Ibig sabihin, mas gagamitin pa tayo ng mahal na Panginoon sa banal na ubasan ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen? Kung hindi tayo marunong magpasalamat, mga minamahal, wala tayong gratitude, hindi tayo marunong tumanaw ng utang ng loob, mga minamahal, hindi natin matatanggap. Hindi tayo magpapatuwid. Meron tayong pride. Walang ang obedience sa atin, mga minamahal, kundi ang nasa atin, pride. Kaya yung pride na yan, mga minamahal, inaalis yan ng mahal na Panginoon. Amen. Gusto ng mahal na Panginoon, meron tayong pusong mapagpakumbaba, pusong mapasalamatin, pusong marunong tumanaw ng utang na loob. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Ikatlo po, the power of gratitude. Mga minamahal, meron po palang kapangyarihan. Amen. May kapangyarihan po pala, mga minamahal. Amen. Ang isang Kristiyano, amen, ay mapasalamatin, marunong tumanaw ng utang na loob. Meron pong kapangyarihan ito, mga minamahal. Amen. Dito po sa aklat po ng Pilipos, kabanata po ay 4, talata po ay 11 hanggang 13. Hindi sa sinasabi ko ang tungkol sa kailangan, sapagkat aking natutuhan ang masiyahan sa anumang kalagayang aking kinaroroonan. Marunong akong magpakababa at marunong naman akong magpakasagana. Sa bawat bagay at sa lahat ng bagay ay natutuhan ko ang lihim maging sa kabusugan at maging sa kagutuman at maging sa kasaganaan at maging sa kasalatan. Lahat ng mga bagay ay aking magagawa doon sa nagpapalakas sa akin. Palakpakan po natin ng malakas ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Amen! Kaya po pala natin, mga minamahal, anumang sitwasyon, meron tayo, mga minamahal. Amen? Ang Kristiyano, mga minamahal, amen, kung mapasalamatin, magkakaroon siya ng power of gratitude. Ibig sabihin, kahit nasa kahirapan, kaya niyang pakibagayan, mga minamahal. Amen. Yung ating binasa, amen. Marunong akong magpakababa, marunong naman akong magpakasagana. Sa lahat ng bagay, sabi ng ating binasa, lahat ay magagawa doon sa nagpapalakas sa akin. Sapagkat ang nais ng mahal na Panginoon, tayo po ay mapasalamatin, mga minamahal. Ayaw ng mahal na Panginoon, yung tayo po ay hindi marunong magpasalamat, ungrateful. Katulad ng mga Israelita, mga minamahal, amen. Nung sila po ay inalis sa pagkailipin, sa Ehipto, sa kanilang paglalakbay, mga minamahal, sa ilang, anong narinig ng mahal na Panginoon, imbis na pagpapasalamat, mga minamahal? Murmuring spirit, mga minamahal, amen. Reklamo dito, reklamo doon, mga minamahal. Amen. Walang makain, walang mainom, mainit. Mga minamahal. Amen. Dapat ang Kristiyano, mga minamahal, amen, hindi po nagrereklamo. Tanggap lang ng tanggap. Amen. Ang Kristiyano, hindi nagrereklamo, mga minamahal. Amen. Kapag naituwid, tinatanggap lang, mga minamahal. Amen. Kahit na walang makain, walang maulam, mga minamahal, amen. Nagpapasalamat pa rin sa mahal na Panginoon. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. May isang Kristiyano, mga minamahal, amen, hindi marunong magpasalamat, mga minamahal. Laging nagrereklamo. Ano ba naman itong buhay ko? Sinisisi niya ang mahal na Panginoon. Sabi niya, mga minamahal, parang tinawag lang ata ako para mahirapan eh. Hindi ko naman ito dinadanas dati. Amen. Hindi pinagpala ang Kristiyanong ito, mga minamahal, sapagkat reklamador, mga minamahal. Amen. Subalit, nung natuto siyang magpasalamat, mga minamahal. Amen. Natuto siyang magpasalamat, mga minamahal. Natuto siyang tumanggap. Tinatanggap niya lahat, mga minamahal. Amen. Pinapasalamatan niya lahat sa mahal na Panginoon. Mga kahirapan, mga pasakit, kalungkutan, hinagpis, mga minamahal.
Sapagkat daranasin natin ang bagay na ito, mga minamahal. Amen? Mawawalan tayo ng mahal sa buhay, kukunin na ang ating dakilang Diyos, pasalamatan natin. Amen. Ibig sabihin, nauna sila doon, mga minamahal. Amen. Dumaranas tayo ng kahirapan, mga minamahal. Amen. Tayo po'y pinagsasalitaan, pinagwiwikaan ng hindi maganda ng ating mga kapwa mananampalataya, mga minamahal. Amen. Tayo po, mga minamahal, ay pinag-uusig sa labas, mga minamahal. Amen. Tanggapin po natin, magpasalamat tayo, mga minamahal. Yung Kristiyanong ito na natutong magpasalamat, mga minamahal, amen, pinagpala ng ating pong pinakamamahal na Jesus, mga minamahal. Dati-rati, mga minamahal, wala siyang sasakyan, ngayon 10-10 yung kanyang luxury cars. Mga minamahal, meron siyang apartment, mga minamahal, amen. Pinapaupahan, mga minamahal. Marami siyang negosyo, mga minamahal, amen. Kaya kung tayo marunong magpasalamat, mga minamahal, amen, ang mahal na Panginoon, mga minamahal, lalo tayong bibigyan. Bibigyan tayo ng bibigyan ng mahal na Panginoon. Sapagkat nais ng mahal na Panginoon, amen, magpasalamat tayo ng magpasalamat sa mahal na Panginoon. Amen. Subalit yung iba sa atin, amen, pagkatapos bigyan ng mahal na Panginoon, pinagpala, lalo sa pinansyal, hindi na marunong magpasalamat, mga minamahal. Amen. Nakalimutan na ang mahal na Panginoon. Amen. Nagkaroon na ng pride. Amen. Naniwala na sa kanyang sarili. Amen. Inisip niya, mga minamahal, inisip natin na yung lahat ng ating tinatamasa nang galing sa ating lakas. Mali po yan, mga minamahal. Isipin po natin kung saan tayo nang galing, mga minamahal. Amen. Kung ano tayo dati, mga minamahal, na dati-rati wala tayo, mga minamahal. Amen. Na wala tayong sasakyan, wala tayong bahay. Amen. Nung naglingkod tayo sa mahal na Panginoon, doon tayo nagkaroon ng lahat ng meron sa atin. Lahat ng ating tinatangkilik galing sa mahal na Panginoon. Amen. Kahit kung tayo po, mga minamahal, ay pinagpala ng mahal na Panginoon sa ating napag-aralan ng linggo, baka sabihin natin, mga minamahal, amen, makalimutan natin ang mahal na Panginoon na nagpala sa atin. Amen. Yung ating mga bagahan, pinarami. Amen. Nakapagtayo tayo ng bahay, nagkaroon tayo ng pride, mga minamahal. Kailangan, mga minamahal, yung gratitude, yung mapasalamatin na puso, mananatili yan sa atin, mga minamahal. Amen. Huwag aalisin, huwag kalilimutan. Amen. Ang mahal na Panginoon na nagpala sa bawat isa sa atin. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Amen. Kung mapasalamatin tayo, kasama natin lagi ang mahal na Panginoon. Kaya nga sabi po, lahat ng mga bagay ay aking magagawa doon sa nagpapalakas sa akin. Matututo tayo, mga minamahal. Magkakaroon tayo ng contentment. Amen. Bakit, mga minamahal? Kung anong meron sa atin, kung anong ulam, nandyan, sa pagkainan, may tuyo, may kanin, may itlog, makukontento tayo sapagkat marunong tayo magpasalamat. Amen. Purihin ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Kung hindi tayo marunong magpasalamat, mga minamahal, naku, mga minamahal. Amen. Reklamo dito, reklamo doon. Amen. Ano ba yan? Amen. Sabi nga ng iba, mga minamahal, amen, kahit na iisang klase na lang ng ulam, sabi nila, amen, pag yun daw lagi, nakaka-high blood. Sabi ng mga iba, mga minamahal, ano ba yan? Yan ng lagi. Subalit sabi ng banal na kasulatan, kahit na yan, lagi ang inuulam natin, mga minamahal. Amen. Pasalamatan pa rin natin sa mahal na Panginoon. Galing yan sa mahal na Panginoon, mga minamahal. Amen. Ibinigay yan sa atin ng mahal na Panginoon. Ibig sabihin, mga minamahal, pinapakain tayo ng mahal na Panginoon, mga minamahal. Amen. At ikaapat po, mga minamahal, actionable gratitude. Actionable gratitude, mga minamahal. Lucas 17, talatay 12 hanggang 18. Ito po yung patutuo ng 10 kitungin, mga minamahal. Amen. Na dito po, mga minamahal, amen,
pinagaling sila ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Subalit, mga minamahal, sinasabi ng 15:17 ng Lucas, at isa sa kanila, nang makita niyang siya'y gumaling, ay nagbalik na niluluwalhati ang Diyos ng malakas na tinig sa 10, mga minamahal. Sa 10 na pinagaling ng mahal na Panginoon, iisa lang ang nagpasalamat sa mahal na Panginoon. At siya'y nagpatira pa sa kanyang paanan na nagpapasalamat sa kanya. At siya'y isang Samaritano. Walang nagbalik upang lumuwalhati sa Diyos, kundi itong taga-ibang lupa. Amen. Ibig sabihin, mga minamahal, yung pagpapasalamat, hindi lang sa salita, mga minamahal. Amen. Hindi lang, salamat mahal na Panginoon, pinagaling mo ako. Salamat mahal na Panginoon, meron akong pagkain. Salamat po mahal na Panginoon sa lahat ng meron sa akin. Sa lahat ng aking kaibigan, magulang. Lahat ng meron ako, sa sasakyan, tahanan, negosyo, pinagkakakitaan. Salamat po. Ang nais ng mahal na Panginoon, yung ating pagpapasalamat may gawa. Katulad ng pananampalataya, mga minamahal. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Anong sinabi, mga minamahal? Yung isang pinagaling, siya lamang ang natutong magpasalamat sa mahal na Panginoon. At sinasabi ng banal na kasulatan, mga minamahal, ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus nalugod, mga minamahal. Amen. Kahit sinasabi ng Pilipos 2:12, mga minamahal, kaya nga mga minamahal ko kung paano ang inyong laging pagsunod, na hindi lamang sa harapan ko, kundi bagkus pa ngayong ako'y wala, ay lubusin ninyo ang gawain ng inyong sariling pagkaligtas na may takot at panginginig. Ano ang aking maigaganti? Sabi ng banal na kasulatan, mga minamahal, sa kabutihan na ginawa sa akin ng mahal na Panginoon. Amen. Anong ating maialay sa harapan ng mahal na Panginoon? Anong ating maibibigay, mga minamahal? Amen. Hinasabi ng banal na kasulatan, mga minamahal, lulubusin daw po natin, i-work out natin yung ating salvation with fear and trembling. Amen. Bilang pasasalamat sa mahal na Panginoon, dadalo tayo 3 times a week, mga minamahal. Hindi tayo a-absent, mga minamahal. Amen. Walang a-absent bilang pasasalamat natin yan sa mahal na Panginoon. Wala tayong pag-aari. Anong maibabayad natin, mga minamahal? Maging yung ating buhay, hiram lamang sa mahal na Panginoon. Lahat ng bagay na nasa lupa, maging sa langit, gawa, likha ng mahal na Panginoon. Mga minamahal, kaya't kung meron man tayong mga trabaho, mga minamahal, amen, natatakot tayo, mga minamahal, amen, na mawala ito dahil sa pagdalo, sa gawain ng mahal na Panginoon, amen, diyan po tayo nagkakamali, mga minamahal, amen. Kung uunahin natin ang gawain ng mahal na Panginoon, mga minamahal, hindi naman tayo lubusang mag-resign sa trabaho. Magpapaalam lamang tayo sa kanila, mga minamahal. Amen. Yung iba, mga minamahal, amen, nagpaalam, hindi pinayagan, mga minamahal. Dumalo pa rin sa gawain ng mahal na Panginoon. Ang sabi ng kanyang boss, tatanggalin kita. Hindi ka marunong sumunod sa akin. Ako nagpapasahod sa iyo, sabi ng kanyang boss. Yung ating kapatid, di bali nang ako'y tanggalin mo, boss, sa aking trabaho. Huwag lamang akong mawala sa matamis at banal na presensya ng aking pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Marunong tumanaw ng utang ng loob. Marunong magpasalamat sa mahal na Panginoon. Ito yung tinitignan. Ito yung hinahanap sa atin ng mahal na Panginoon. Yung may mapagpasalamat na puso, mga minamahal. Amen. Kaya yung ating kapatid na ito, mga minamahal. Amen. Gustong tanggalin ng boss, mga minamahal. Amen. Hindi matanggal-tanggal. Amen. Ilang taon nang lumipas, nananatili pa rin sa kanyang pinagtatrabahuan, mga minamahal. Amen. Uunahin natin ang mahal na Panginoon, mga minamahal. Amen. Mas lalo tayong pagpapalain ng mahal na Panginoon. Amen. Nais nating magkaroon ng sariling tahanan, mga minamahal. Amen. Magkaroon ng negosyo, pinagkakakitaan, ayusin natin ang paglilingkod natin sa mahal na Panginoon, mga minamahal. Amen. Maayos na paglilingkod. Sapagkat may maayos na paglilingkod at may hindi maayos na paglilingkod, mga minamahal. Amen. Yung maayos na pagpapasalamat, mga minamahal. Amen. Kung maayos yung ating pagpapasalamat, talagang yung gratitude, talagang punong-puno yung ating puso,
maaga tayo sa gawain ng mahal na Panginoon, mga minamahal. Amen? Hindi tayo a-absent. Magbibigay tayo ng 10 bahagi at handog. Mamumuhay tayo ng may kabanalan, mga minamahal. Amen? Lalong-lalo na, mga minamahal. Amen? Hahayo tayo. Amen? Lalabas tayo, mga minamahal. I-share natin yung kabutihan ng mahal na Panginoon sa bawat isa sa atin. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Amen. Kagaya po kahapon, mga minamahal. Amen. Lahat na po ng kasama sa team Tuesday, mga minamahal. Meron pong na-stroke doon, mga minamahal. Yung kanyang kanang parte ng katawan, talagang nadali. Inoperahan po pala dito sa utak, mga minamahal. Kanina nakita ko, pumipintig-pintig, pumipitik-pitik. Yung pala, mga minamahal, inoperahan pala sa ulo sapagkat nagka-blood clot. Nung inatake siya, mga minamahal, amen, nagka-blood clot yung kanyang utak. Yung kanyang pagsasalita kahapon, mga minamahal, hindi namin maintindihan, mga minamahal. Subalit, nung siya po, mga minamahal, ay mapatanggap, tanggapin niya ang mahal na Panginoon, mga minamahal. Grabe ang himala na mahal na Panginoon. Mga minamahal, dumiretso yung kanyang pagsasalita, mga minamahal. Naintindihan po namin, grabe, mga minamahal. Amen. Grabing himala ng mahal na Panginoon. Amen. Kahit kung tayo po, mga minamahal, amen, kung ano yung ginawa sa atin, mga minamahal, amen, ng mahal na Panginoon, na tayo pinagpala, i-share natin yan, mga minamahal, wag po nating sarilinin. Amen. Lumabas tayo, mga minamahal, sumama tayo, amen, sa paghayo, mga minamahal, sapagkat hahanapin yan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal. Amen? Sabi nga ng ating pinag-aralan nung linggo, amen? Anong ating maiaalay, mga minamahal? Anong ating maibibigay sa mahal na Panginoon? Amen? Wala naman tayong pag-aari. Ito yung nais ng mahal na Panginoon na ating ibigay. Amen? Na tayo po, mga minamahal, ay sama-samang lumabas, i-share ang salita ng mahal na Panginoon, mga minamahal. Amen? Kaya't mga minamahal, sinasabi ng banal na kasulatan na huwag tayong matakot, mga minamahal. Amen. Kung anuman, huwag tayong mangamba sapagkat sinasabi ng Exodus 4:12, ngay gumaon ka at ako'y sa iyong bibig at ituturo ko sa iyo kung ano ang iyong sasalitain. Kasama po pala natin ang mahal na Panginoon. Hindi po pala tayo dapat mangamba. Ano kayang aking sasabihin? Ano kaya kung merong mang lumapit sa akin at ako ay debatihin? Amen. Huwag po tayong mag-alala, mga minamahal. Amen. Sinasabi ng banal na kasulatan, bibigyan tayo ng wisdom, knowledge, and understanding. Amen. Subalit kung may lalapit, didebatihin tayo, layuan na po natin, mga minamahal. Umiwas na po tayo dyan. Hindi po tayo nakikipagdebate, mga minamahal. Amen? Nagsishare lamang tayo ng kabutihan ng mahal na Panginoon. Amen? Kapag dinebate tayo, mga minamahal, magpatotoo tayo. Amen? Pinagaling ako sa aking karamdaman. Yung aking mga biso inalis ng mahal na Panginoon. Dati may cancer ako. Tinaningan ako ng doktor ng 3 buwan. Subalit pinagaling ako ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Yun lamang po, mga minamahal. Amen? At isa pa po, mga minamahal, kahapon, nung nag-abot ako ng leaflet kay tatay, mga minamahal, doon sa Tarise, tinanong ko kung may bahay pa po doon sa likod nila. Meron pa, sabi niya, mga minamahal. Amen? Sabi niya, pero may bahay pa dyan, pero wag ka nang tumuloy. Bakit? Mabagsik yung aso nila dyan. Nasa bungad ka pa lang, sasalubungin ka na niya, mga minamahal. Subalit, mga minamahal, walang imposible sa mahal na Panginoon. Dumiritso ako, mga minamahal. Mga minamahal, nandyan na nga yung aso, mga minamahal. Grabing tuli ng takbo, mga minamahal. Subalit, nagtiwala ako sa mahal na Panginoon, mga minamahal. Ang sinambit ko lamang, mga minamahal, hallelujah, praise the Lord, mga minamahal. Yung aso tumigil, mga minamahal. Amen. Purihin ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Yung may-ari ng bahay lumabas, mga minamahal, naabutan ng pagpapala galing sa mahal na Panginoon. Amen. Tayo po'y tumayo, mga minamahal. Amen. Ating awitan ang ating pong pinakamamahal na Panginoon.
oh my world portion. I got nothing new. How could I express all my gratitude? I could sing these songs as I often do, but every song must end, and you never do. So I throw up my hands and praise you again and again, 'cause all that I have is the hallelujah, hallelujah. And I know it's not much, but I'm nothing else before Him, except for our heart singing hallelujah, hallelujah. I got one response, I got just one move, with my arms stretched wide, I will worship you. So I throw up my hands and praise you again and again, 'cause all that I have is the hallelujah, hallelujah. And I know it's not much, but I'm nothing else before Him, except for our heart singing hallelujah, hallelujah. Mga minamahal, wala tayong maibabayad sa kabutihan ng mahal na Pinoon. Tanging ating magagawa, yung ating inaawit na papuri. Ang tanging ating magagawa ay ang purihin ng mahal na Panginoon, mga minamahal. Ipagkakait ba natin ito sa ating dakilang Diyos? Yung ating pagpupuri, ipagkakait ba natin sa Kanya? Na tayo pinagaling sa lahat ng ating karamdaman, na hanggang sa mga oras na ito patuloy na iniingatan ng mahal na Panginoon. Hindi lamang tayo iniingatan, maging ating mahal sa buhay, mga minamahal. Yung kanilang mga negosyo pinagpapala ng mahal na Panginoon, pinalalago ng mahal na Panginoon, mga minamahal. Yung tayo laging nakakadalo sa gawain ng mahal na Panginoon 3 beses isang linggo. Yan ang pagpapala galing sa mahal na Panginoon, mga minamahal. Hindi yung mga bagay na nakikita natin, mga minamahal, hindi dyan makikita ang pagpapala na galing sa mahal na Panginoon. Yung ating nararamdaman ang matamis at banal na presensya ng ating dakilang Diyos, yan ang tunay na pagpapala galing sa mahal na Panginoon, mga minamahal. Sa mga oras na ito, hinihintay ng mahal na Panginoon ang bawat isa'y magpasalamat sa Kanya, umawit ng mga papuri sa Kanya, mga minamahal. So come on, my soul, don't you get shy on me, lift up your soul. You got a lion inside of those lungs. Get up and praise the Lord. So come on, my soul, o kaluluwa ko, purihin mo ang Diyos. Purihin mo siya, kaluluwa ko. Get up and praise the Lord. Purihin natin, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos. Hallelujah, hallelujah. Get up your soul, 'cause you got a light
narito ang bawat isa. Patuloy nagpapasalamat, Malapinoon, sa iyong kabutihan sa bawat isa sa amin, Malapinoon. Tunay na wala kang katulad, Malapinoon. Napakabuti mo sa bawat isa. Hindi matatawaran, hindi kayang tumbasan. Hallelujah. Mahal na Panginoon, patuloy kaming panghawakan, Malapinoon, hanggang sa iyong muling pagbabalik. Dagdagan mo aming pananampalataya, Malapinoon. Iligtas mo ang bawat isa, mga mahal sa buhay, Malapinoon. Hallelujah. Kabagan mo ang bawat isa, Malapinoon. Huwag mo kaming alisin sa iyong harapan, Malapinoon. Huwag mo kaming alisin, Malapinoon. Bigyan mo kami ng pusong mapasalamatin, Malapinoon. Likhain mo ang bawat isa ng pusong mapasalamatin, Malapinoon. To the earned prayer of our dearly beloved and honorable Heavenly Pastor Waldis Radalmena. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Ating ipatong mga minamahal ang ating kanang kamay sa ulo, kaliwang kamay sa katawan sa may parti ng karamdaman, dalawang kamay nakataas. Kung meron tayong mga loved one na nais nating ilapit sa mahal na Panginoon, problema sa pinansyal, dalawang kamay nakataas. Palayasin po natin lahat ng mga demonyo ng karamdaman, ubo, sipon, lagnat, trangkaso, sakit sa puso, tuberculosis, cancer, leukemia, panlalamig, panlulupaypay, demonyo ng kahirapan, cast in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Thank you so much, Daddy Jesus. Hallelujah, hallelujah. Tayo po'y tumayo, mga minamahal. Amen. Tayo po'y tumayo. Atin po munang ipalakpak ng malakas yung ating mga kamay. Everybody shout, praise the Lord! Amen. Kailangan yung ating pagsigaw, mga minamahal, kailangan malakas. Kung mahina, mga minamahal, amen, hindi tatakas ang kaaway. Kailangan malakas, mga minamahal, amen. 3 beses. Pray. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Thank you so much, that is Jesus. Hallelujah. Ang lahat ng kapurihan at pasasalamat ay tanging sa ating napakabait na pinakamamahal na Jesus po lamang. Amen. At para po naman sa ating po mga minamahal mga bisita, ating mga minamahal mga beloved viewers sa ating pong Facebook live streaming and YouTube channel, meron po tayong 4 na reglamento ng kaligtasan. Una po ay ang pananampalataya. Sampalatayanan po natin ating pinakamamahal na Jesus. Siya po ay Diyos. Amen. Siya po ay Diyos nagkatawang tao. Iniwanan niya ang kanyang trono. Hinubad niya yung kanyang pagka-Diyos. Bumaba sa lupa, nagpapako sa krus upang ikaw, ako, tayong lahat magmana ng buhay na walang hanggan. Ikalawa po ay ang pagsisisi. Maka-Diyos na pagsisisi. Pagsisihan po natin lahat ng ating nagawang kalikuan, kasalanan, mula nang tayo magkaisip hanggang sa mga oras na ito hindi na po natin muli pang babalikan. Ikatlo po ay ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Heso Kristo. Sa ikapagpapatawad ng lahat ng ating mga kasalanan at tatanggapin po natin ang kaloob ng Espiritu Santo, mga minamahal. Amen? Ito po yung buhay na walang hanggan, kapangyarihan, karapatan maging tunay na anak ng Diyos, tagapagmana ng buhay na walang hanggan sa piling ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Sapagkat hindi lahat, mga minamahal, ay anak ng Diyos, kundi yun lamang tumanggap sa Kanya, mga minamahal. Amen? Ika-4 po, ang mahal na Panginoong Diyos na po ang magsasagawa sa bagay na ito. At bilang pagsuko sa ating pinakamamahal na Panginoong Diyos, itaas po natin ang ating dalawang kamay, ipikit ang mga mata, at sumunod po kayo sa maiksing panalangin na sasambitin ng inyong abang lingkod. Mahal na Panginoong Diyos, marami pong salamat sa Ebanghelyo ng Kaligtasan na aking napakinggan sa araw na ito. Narito po ako, isang taong makasalanan, nagsisisi sa lahat ng aking nagawang kalikuan mula nang ako'y magkaisip hanggang sa mga oras na ito.
tinatanggap po kita bilang aking sariling tagapagligtas, Diyos at Hari ng aking buhay. Pumasok ka po sa aking puso na marumi sa kasalanan. Hugasan mo po ako, linisin ng iyong banal na dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo. Sa pangalan ni Jesus na aking tinanggap, amen and amen. Kami na pong manalangin o dakil mapagpala namin mga Diyos na makapangyarihan sa lahat. Aming pinakamamahal na Panginoon Jesucristo through the prayer of our dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida. Marami pong salamat malapit noon sa mga kaluluwa na patuloy mong binibigyan ng pagkakataon makalapit sa iyo. Kahabagan mo po sila malapit noon, iligtas mo po sila, sampu ng kanilang mga mahal sa buhay. Pag-ingatan mo po sila, panghawakan hanggang sa muling pagbabalik. Gawin mo po silang tunay totoong Kristiyano sa salita at katotohanan. Through the earned prayer of our dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida, in Jesus' mighty name we pray, amen and amen. At para po sa ating pong mga announcement, ating pong binibigyan pong pagkakataon sa ating pong beloved elder, beloved brother June Dumondon. Amen. Pwede natin malaman po Panginoon. Isang pa natin palakpakan natin ang Diyos. Amen. Hallelujah. God bless you, beloved elder, beloved brother Alvin, sa mensahe ng kaligtasan ang salita ng ating mahal na Panginoon. Amen. At patuloy po tayo ng minamahal sa ating mga announcement. At tunay pang minamahal, puri natin mahal na Panginoon sa mga naunang bahagi ng ating banal na gawain na kung saan nandiyan ang pagkilos at patnubay nating mahal na Panginoon ang iyong paggabay. Tunay po na napakabait at napakabuti nating pinakamamahal ng Panginoon. At sa masandaling ito mga minamahal, tayo po idarako sa ating mga announcement. Puri natin kilang Diyos na tayo po ay patuloy na maglingkod sa Kanya, patuloy po tayong magpakainit, patuloy pong ang sakripisyo sapagkat ito pong ating tungkulin bilang mananampalataya sa ating dakilang Diyos. Ang sabi ng ating beloved evangelist pastor, wag daw nating kaligtaan ang gawain nating pinakamamahal na Panginoon. Tayo po ay dumalo, makinig, at malapit na po ang pagbabalik nating mahal na Panginoon sapagkat mga minamahal, ang dakilang Diyos mga minamahal ay naghihintay na po sa atin mga minamahal ko. Tayo po magpakalakas, tayo po magpakainit sa harapan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. At alang-alang po sa ating mga baguhang mga kapatiran, sa mga taga-subaybay, sa ating pong live streaming, mga minamahal ko, ang Jesus Miracle Crusade International Ministry, tayo po may ginaganap na banal na pananambahan dito po sa San Carlos City, Pangasinan Outreach. Ang ating pong banal na gawain ay 3 beses po sa loob ng isang linggo, araw po ng Merkules, Biyernes at araw po ng Linggo. Puri ating pinakamamahal na Panginoon. Ang ating address, ating pastoral house, 157 Palaming Road, Barangay Mamarlao, San Carlos City, Pangasinan. Ang ating pong schedule of church services, ang araw po ng Wednesday, nagsisimula po tayo ng 1:00 ng hapon at matatapos po tayo ng 5:00 ng hapon. At ganoon din po, mga minamahal ko, sa araw po ng Friday, ating overnight prayer, tayo po ay nagsisimula ng 9:00 ng gabi at matatapos po ito ng 6:00 ng umaga po ng Sabado. Kung ating pong tayo po nagpuyat, tayo po ay tayo po nagpuri, hindi po tayo natulog. Ito po ay considering po mga minamahal 3 araw na pag-aayuno. Amen. Praise the Lord. At ganoon din mga minamahal ko, sa araw po ng Linggo, nagsisimula po tayo ng 9:00 ng umaga, matatapos po ng 3:00 ng hapon onwards. Amen. Praise the Lord. At huwag po natin kalimutan, tayo po ay nasumabaybay sa ating pong banal na gawain sa ating live streaming, ang ating pong website, GMCM San Carlos City Outreach, San Carlos City, Pangasinan. 3 beses po mga minamahal ang ating pong live. Puri natin dakilang Diyos. At ganoon din po, huwag natin kalilimutan ang ating pong banal na gawain sa ating pong TV program sa PTV4, 10:00 po ng gabi at ito'y matatapos po ng 12 midnight. At ganoon din po ating pong radio program, ang Jesus Miracle Hour,
sa pihitan ng ating mga radyo iimban, DCMA, Jesus Miracle Hour. Ang simula po ng ating pong gawain ay nagsisimula po ng 10:30 ng gabi at ito yung matatapos po ng 12 midnight. Punin nating pinakamamahal na Panginoon at tunay ba mga minamahal na tayo maghanda sa pagbabalik nating pinakamamahal na Panginoon. Ang ating pong tungkulin, ang ating pong pagkatawag mga minamahal, tayo po'y maglingkod, magpakainit sa ating pinakamamahal na Panginoon sapagkat mga minamahal, ang ating tahanan, ng ating pong citizenship mga minamahal, hindi po dito sa lupa, kundi po doon sa piling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Habang tayo po'y naghihintay sa pagbabalik nating pinakamamahal na Panginoon, tayo po'y dumalo ng 3 beses mga minamahal ko sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon. Miyerkules, Biyernes, at Linggo po. Yan po mga minamahal, ang ating pong katungkulan mga minamahal, ang manglingkod, magpuri sa ating dakilang Diyos at sa ating mga tahanan mga minamahal ko. Patuloy po tayong magpuri sa ating mahal na Panginoon. Praise God, hallelujah. At tayo po'y mag-ayuno. At ganoon din po mga minamahal, kung tayo po'y may mga time mga minamahal, ating pong i-follow up mga minamahal ang ating pong kapatiran na hindi po natin nakakasama sa paglilingkod sa ating dakilang Diyos. Sapagkat mga minamahal, napakalaking ganti mga minamahal ating dakilang Diyos, mga minamahal yung pong ating mga kapatiran na naroon po mga minamahal sa palalamig mga minamahal. Sila po ay nawala mga minamahal sa paglilingkod sa ating mahal na Panginoon. Ating pong ibalik muli, ating pong i-follow up, ating po silang palalahanan mga ng Diyos. Mga minamahal ko, ay hinahanap sila ng ating pinakamamahal na Panginoon sapagkat kung ating pinaluap mga minamahal, yung mga ating mga dating mga kapatiran, ating mga kapitbahay, mga kaibigan, maging po sa ating mga kasamahan mga minamahal na dati po naglilingkod sa Diyos. Ito po mga minamahal na pagganti ng ating pinakamamahal na Panginoon na nating naibalik muli sila sa paglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ito po mga minamahal ay malaking gantimpala sa atin ng ating pinakamamahal Panginoon po rin natin Diyos. At mayroon po tayong prayer and counseling, mayroon po tayong lihans, po rin natin dakilang Diyos. Pagkatapos po ng ating balagawain, lumapit lang po tayo dito po sa Banal na Pulpito at mayroon po tayong counseling. Lumapit din po tayo sa ating beloved Ate Vines Near at ganoon din po kung mayroon po tayong mga kaunti pong pa-counsel mga lumapit po tayo sa ating beloved ordained preacher Kuya Bubenil. At palagi po tayo mag-pray mga minamahal bago po tayo pumasok sa ating mga paralan, sa ating mga trabaho. At patuloy din po tayo mga minamahal sa bahay. Tayo po'y magsuot mga minamahal na may kabanalan sapagkat ang tumawag sa atin ay banal na Diyos. Amen. Purihin natin pinakamamahal na Panginoon. At kung wala na po tayo mga minamahal, mga additional na announcement, praise God, hallelujah. Salamat sa tagumpay ng ating dakilang Diyos, ng ating pong manalagawain sa araw na ito. At akin na pong tinatawag ating beloved Brother Marlon sa ating pong closing prayer. Amen.